ligaya. Tuluyang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan, kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan, at pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay
saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Morning call. Morning, Tits! Sa Feel Good Morning! Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Tuloy ang ligaya. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Sama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love, araw-araw sa Love Radio. Mga kabisyo, kasama nyo po napapakinggan at ngayon ay napapanood na sa TikTok, Facebook at YouTube Live ng Love Radio Manila, Konyo Bicolano para sa Dear Love. Kabisyo, iniwan mo ba siya dahil nagbago siya o dahil hindi mo matanggap na hindi ka nakasama sa pagbabago niya? Babe, parang konti lang yung nasa plate mo ah. May gusto ka ba bang orderin? Babe, di ba nga nagda-diet ako? Konting suporta naman dyan. Sino ba kasing nagsabing kailangan mo mag-diet? Nagustuhan kita ng ganyan ka. Wala ka namang kailangang baguhin. Hindi kasi magandang tingnan sa pictures. Kada kuha ng camera, parang may kasamang judgment. At tuwing may reunion, may bago na naman akong nickname. Tabiana, Healthy, pati buntis. Pero, gusto mo ba talagang mag-diet? O ginagawa mo lang kasi napapagod ka na marinig sinasabi nila? Hindi ko na nga alam eh. Minsan gusto ko, minsan naman hindi. Basta, ang gusto ko lang, patahimikin sila. Babe, hindi ka naman dapat nagpapapayat dahil sa ingay ng iba. Dapat gagawin mo yan kasi masaya ka. Bakit? Ayaw mo ba ng sexy na girlfriend? Subjective naman ang sexy. Para sa akin, sexy ka na nung nakilala kita. Wala akong paki sa standards ng iba. Para sa akin, ang lakas ng dating mo. Yung tipong pagpasok mo sa kwarto, ikaw agad yung napapansin. Di dahil sa katawan mo, kundi dahil sa confidence mo. Ikaw babe, apaka-bolero mo. Bakit ba hirap kang paniwalaan na mahal kita kung sino ka? Kasi, boyfriend kita. Natural. Gusto mong pagaanin yung loob ko.
Tsaka syempre di mo naman sasabihin na, oo nga, magpapayat ka na. Kung sasabihin ko ba yun, mas paniniwalaan mo ako? Hindi ko alam. Siguro gusto ko lang marinig na kahit magbago ako, hindi magbabago ang tingin mo sa akin. Babe, walang masama sa pagpapapayat. Kung para sa health mo, susuportahan kita. Kung para sa sarili mong confidence, susuportahan kita. Pero ang masama, yung pinaparusahan mo sarili mo para lang maging katanggap-tanggap sa iba. Nalulungkot lang ako minsan. Lalo na pag gusto ko ng ice cream tapos pipigilan ko yung sarili ko. Parang may maliit na boses sa isip ko na nagsasabing, hindi ko pwedeng sumaya. Kailangan mong pumayat. Disiplina is good, babe. Pero hindi dapat kalaban ng sarili. Hindi dapat guilt ang kapalit ng isang scoop ng ice cream. Pero kasama yun sa proseso. Oo, pero hindi dapat kasamang mapuot ka sa sarili mo. Tandaan mo, mahal kita hindi dahil sa timbang mo. Mahal kita dahil ikaw yan. Kahit maging langgam ako, Ayang ka na naman. sagutin mo na lang kasi. Oo, mahal kita kahit maging langgam ka pa. Hahanapin kita sa ilalim ng mesa at bibigyan pa rin kita ng breadcrumbs. I love you. I love you too. Dear Love, ako si Beth, isang plus-size girly. Boyfriend ko si JL, at alam kong mahal niya ako. Kahit kailan, hindi niya tiningnan ang panlabas na kaanyuan ko. Minahal niya ako dahil sa kung sino ko. Kahit madalas kaming titigan sa daan, lagi kong nararamdaman ang respeto at pangunawa niya. Matipuno ang katawan ni JL. May disiplina siya sa pagkain at mahilig mag-workout. Pero kahit kailan, hindi niya ako pinilit na gawin kung ano man ang routine niya. May mga pagkakataon na niyayaya niya akong sumama na mag-gym. Pero walang pilitan. Gets niya naman na sa tamang panahon, gugustuhin ko rin na magkaroon ng pagbabago sa sarili ko. Pero habang sinusubukan kong baguhin ng sarili ko, naiintindihan ko na ang pagbabago ay hindi lamang sa itsura, kundi sa pagtanggap sa sarili at sa pagpili sa kung sino at ano ang mahalaga sa akin. Bet! Bet! Halika na, dali! Merienda tayo. Order tayo. Ate Jis, nakaumad ako, di ba? Anong umad? Umad! 1 meal a day. Toroy naman. Kailan pa yan? Last month pa. Committed ka na ba talaga dyan? Wala akong choice. Kung gusto kong magpapayat, kailangan kong magtiis. Pero masaya ka ba? Uy, kilala kita. Pag di ka na pagbibigyan sa gusto mong kainin, di ka masaya. Yun na nga ate, naiinis ako minsan. Lalo na pag di ko nakikita agad yung pagbabago sa ginagawa kong pagdadiet. Ayoko na rin tuloy lumabas. Ayoko makita ng iba. Gusto ko, pag nakita nila ako, bumaba na yung timbang ko. Bet, hindi ganyan yan. Dapat nga, i-enjoy mo rin yung process. Hindi lang resulta ang importante, no? Alam ko naman, pero gusto ko na kasing pumayat ate. Alam mo, kung nagpapapayat ka dahil sa opinyon ng iba, hindi yan magtatagal. Kahit maabot mo target mo, di ka rin magiging kontento. Ginawa mo kasi siya para sa iba hindi para sa sarili mo. Sa totoo lang, kahit ano namang hugis mo, may huhusga pa rin sa'yo. Nakafocus talaga ako sa goal ko, pero ewan ko na ate. Oh, ano namang sabi ni JL tungkol dyan sa pagpapapayat mo? Actually, pareho kayo ng iniisip. Pareho kayo ng advice. Kaya mo yan. Pero kalmahan mo lang, para di ka masyadong mahirapan. Oh, JL! Hello, Ate Jess. May lakad ba kayo ni Beth ngayon? Wala naman. Surprise visit lang. Pasok ka! Salamat. Wait, tawagin ko lang si Beth. Beth! Andito si JL! Oh babe, ba't ka nandito? Maiwan ko na muna kayo. Anong meron? Wala naman. Binisita lang kita. Namiss kita eh. Ikaw naman, 2 weeks pa lang tayong di nagkikita. Matagal na yung 2 weeks para sa akin.
Para ka namang bago ng bago. Alam mo naman na hindi ko matiis na di kita makita kahit isang araw lang. Masyado ka namang clingy. Uy, in fairness. Diba? Umapayat ka na nga. Talaga? Ibig sabihin, nag-work yung ginagawa ko. Mukhang. At dahil dyan, may dala akong fried chicken. Pwede namang mag-cheat day, di ba? Strictly no cheat day kasi ako, babe. Sorry. Paano to? Eh di, ako lang kakain ng lahat nun to? Oo, kumain na kasi ako kanina eh. Tsaka teka, bakit ka nag-fast food? Eh di ba diet ka rin? Oo, pero hindi ko naman pinipigilan sarili ko na maging masaya. Ganito lang ako kumain pagkasama kita. Ganun ba? Pero babe, huwag mo na akong idamay sa cheat day mo. Sorry, nagsiseryoso kasi ako sa pagpapapayat ko. Okay, sabi mo eh. Manood na lang tayo ng movie. Sige, gusto ko yan. Upo na tayo. Pakiabot mo yung remote, please. Mamaya na pala tayo manood. Okay. Babe, Hmm? date tayo next weekend? Saan naman? Samgyup tayo. Babe, tinetest mo ba ako? Hindi sa ganun. Tulad nga ng sabi ko kanina, pwede namang magkaroon ng cheat day. Sige, ganito na lang. Sabay tayo mag-gym. Ayoko rin. Bakit ayaw mo? Gusto ko tong gawin mag-isa. Gusto ko ma-achieve to mag-isa. Alam mo, binabati na rin ako ng ibang kapitbahay. Pumayat na raw ako at mas lalo daw akong gumanda. Talaga? Naka, good yan. Pero, ano na lang ang gagawin natin together? Hindi ko alam. Manood ng movie? Sige. Pagkatapos ng ilang buwang pagtitiis, nakamit ko rin ang pinakaaasam-asam kong timbang. Hindi lang kasi yon tungkol sa numero sa timbangan. Isa yung patunay ng disiplina, tiyaga, at pagmamahal sa sarili. Sa wakas, naramdaman ko yung tagumpay na matagal ko nang pinapangarap. Nung panahong yon, sa bawat tingin ko sa salamin, nakikita ko, hindi lang yung pagbabago sa katawan ko, kundi pati na rin sa pagkatao ko. Babe, uy, bakit hindi ka kumikibo? Babe naman, para namang wala akong kausap dito. Wait lang, babe. Ilalagay ko lang yung calories ko dito sa app. Eh di ba na-achieve mo na yung goal weight mo? Oo. Yun yung initial goal ko, pero nagbago na ngayon. Paano nagbago? Kasi nakita ko yung dati kong kaklase. Sabi niya, tumaba raw ako. Ang uwi niya ha. Sobrang payat mo na kaya. Baka naman hindi ka na kumakain ng tama ha. May proseso yung pagpapapayat. Sexy ka na ngayon. Baka mamaya masira pa yung kalusugan mo. Alam mo, babe, ang dami mong sinasabi. Ikwento mo na lang yan sa fats mo. Ha? Fats? Ako meron? Oo, meron na. Pansin ko nga, parang pinababayaan mo na yung sarili mo. Parang hindi naman. Alam mo, konti na lang hindi na tayo bagay physically. Uy, sana naririnig mo yung sinasabi mo, babe. Basta ako, pinupush lang kita na alagaan ulit sarili mo. Baka, pag nagpabaya ka pa, baka di na tayo bagay niyan. Kung anong disiplina at pagmamalasakit ko sa sarili kong katawan, parang kabaliktaran naman ang nangyari kay JL. Hindi na siya masyadong pumupunta sa gym at palagi niya akong niyayaya sa kung saan-saan. Sa mga lugar na wala namang kinalaman sa pagpapapayat ko. Sa mga bagay na hindi nakakatulong sa goal ko. Parang wala na siyang ibang gustong gawin kundi makasama ako. Wala nang iba. At siguro dahil dun, palagi na rin kami nagtatalo noon. Napansin ko na parang hindi na siya masaya sa pag-achieve ko sa goal ko. Hindi ko alam kung masaya ba siya para sa akin o naiinggit lang ba siya. Ano ba yan? Late ka na naman, babe.
Sabi ko, 7:30 Pilates class ko. 8 na oh. Alam mo naman kung gaano kamahal yung per session noon. Sorry. Yan na naman, sorry lang. Di na natapos kakasorry mo. O ngayong nagsorry ka na, kakalimutan na lang natin yon, ganon. Tsaka di pa sinabi ko na palitan mo yung car freshener mo? Pinili mo pa talaga yung may chocolate. Lalo mo lang pinapalala cravings ko eh. Halatang ayaw mo talaga akong tulungan pumayat, no? Babe, sandali. May sasabihin ako. Anong sasabihin mo? Na-insecure ka na? Napansin ko talaga simula nung pumayat ako, wala na tayong ginawa kundi mag-away. Ba't di mo na lang sabihin sa mukha ko na ayaw mo na akong suportahan sa pagpapapayat ko? Makinig ka muna, Beth. Beth? Ngayon? Beth na lang tawag ba sa akin? Ako na lang si Beth sa'yo? Makinig ka muna kasi, please! Wow! Wow! Sinisigawan mo na ako ngayon, ganon? Makikipaghiwalay na ako sa'yo. Ha? Hinihiwalayin mo ako? Oo. Bakit? Kasi insecure ka? Dahil ba sexy na ako ngayon? Aba, wag mong isisi sa akin yung pagpapabaya mo sa sarili mo. Napakawalang kwenta ng dahilan mo, JL. Hindi ako insecure sa'yo. Ayun ang problema sa'yo eh. Masyado ka nang obsessed sa sarili mo. Hindi mo ba talaga napapansin? Wala ka ng oras sa akin. Tuwing magkasama tayo, wala ka ng ibang ginawa kundi bilangin yung calories mo. Wala ka nang binibigay na attention sa akin. Grabe mo pa ako laitin. Paano hindi kita lalaitin? Pinapabayaan mo Puna na ka ng sarili mo. puna sa katawan ko. Akala mo kung sino kang perpekto? Bakit? Hindi ka ba mataba dati? Payat ka? Feeling mo payat ka noon? Wala akong sinasabing ganon. Manahimik ka! Nagbago ka na, Beth. Ang lala na ng ugali mo. Alam mo, ayoko na. Tigilan na natin to. Bumaba ka na. Seryoso ka, JL? Pabababain mo ko ng... Bingi ka ba? O bobo ka? Di mo ba maintindihan? Ang sabi ko, bumaba ka na. Labas! Dear Love, ganun natapos yun. Pinababa ako ni JL sa kotse niya. Ewan ko. Nakuha ko nga yung dream body ko. Nawala naman ako ng boyfriend. Tuluyan akong iniwan ni JL. Nung araw na nakipaghiwalay siya, doon ako talaga nahimasmasan. Napaisip ako, baka nga sumobra na yung ugali ko. Masyado akong nabulag sa validation ng ibang tao. Sa puntong di na ako kontento sa sarili ko. At pati siya, nadamay ko pa. Napabayaan ko nga siguro talaga ang relasyon namin ni JL. Ngayon, halos 3 buwan na kami hiwalay. Mahal ko pa rin siya. Pero nalaman ko na may mahal na siyang iba. Isang babae na kasing laki ko noong una kaming magkakilala. Natuto ako na minsan, ang pagtuon sa sarili ay importante. Pero hindi dapat kapalit ng taong nagmahal sa iyo ng matindi. Well, good for you, Beth, no? Na natuto ka. At nakuha mo yung aral na dapat mong makuha. Walang question, Beth, sa disiplina na ginugugol mo sa goal na meron ka. At yun yung magkaroon ng magandang pangangatawan. But this is what happened, mga kabisyo, kapag we always seek for validation. Payat ka man, mataba, o nandun ka sa kalagitnaan, ganito ka-harsh yung mundo, laging may sasabihin sa'yo. At katulad ni Beth, kapag inangkla mo ang goal mo dito sa mga sasabihin ng iba, mawawala yung pinaka-essence kung bakit may goal ka. At yun yung ini-enjoy mo yung journey towards that goal. Because what makes you a winner, mga kabisyo, hindi talaga yung para ma-achieve mo yung goal mo, hindi yung ma-achieve yung goal mo. It's your journey along the way.
yung lesson, disiplina, matututunan mo. Nakakasad kasi kailangang may ma-burn dito kay Beth, hindi lang yung calorie niya, kundi yung relasyon na meron siya. Mga kabisyo, sa pagbabago ng inyong katawan, huwag sanang lumaki ang inyong ulo. At sa pag-burn ninyo ng fats at calories sa katawan ninyo, manatili pa rin sana tayong humble at huwag masunog, ma-burn ang pagkatao natin. Dahil dito tayo mas nagiging talo. Nakasama niyo po ako, Konyo Bicolano, para sa panibagong kwento ng Dear Love. Song the other day. Metro's not. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify.
Saan ba na kami, Berbay? Ang goal ko ay hindi ko makuha yung poison niya at ang goal niya ay Hindi ko makuha yung poison. Come on, let's go. Uy, huwag ka tumingin. Hindi, nagbobold ako. Ano ba? Tumingin yung bear. Oy, bear, huwag ka tumingin dyan, ha? Ayan. Kaya na. Okay na, ako na. My turn. Okay. Okay. A few inches later. Ito na lang. Ito na una eh. Hip na? Ay, nako. Ako na naman ang biktima nito. Sabi ko na eh. Bay! Nag-iba! Bay, nag-iba na yung pakiramdam ko, Bay! Naging zombie. Ano sa tingin mo ang natikman mo bukod sa gummy bear? Gummy bear. Oh, na baka magalit. Hindi ka nasa daw ng gummy bear. Tamis. Sinusumpilan mo ko dito. Flashback. Saan ba na ng gummy bear, Bay? Hindi mo maalat? Ha? Hindi mo maalat? Ay, medyo may pulbo. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba! I-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa bisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Of course, maraming lapit bakla! Yung course ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chip Felix. Okay. Oh my God. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Ah! Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chip Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3. Talaga 3 lang. Wala din. Maraming salamat, Chip Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Kakala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive, Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. may grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maganda
kasi pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe Yung totoo? Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Konyo Bicolano? Then, next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Wait. Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Gano'n naman yan. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Iduldul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So anong message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Daw! Ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso, sir. Of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung force ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga na namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Chino! Kimchi Chino! Upa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Rockies Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies Secret Files. Rockies Secret Files. Secret Files. Nakaka-offend. Parang... No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Bullying, part 2? how do you define bullying? Kung patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. Now, that's bullying. So, ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you. No? At saka, bakit naging parang sa'yo? Si Kim Chino yun nireklamo ko. No, you were just talking about me, and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry, Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga, maybe too much is too much. Ganon. Sana yung ang makapag-host is the Gen Zs of the... Grabe ang love triangle! Mara! Grabe ang love triangle! Sorry, kailan po ulit? April... Since 24? Kasi we have to be completed. Marachino. 24? Always ko naman kayo pinapray. Marachino. Ma, sorry, may ganap ako niyan. Ay. Friday. Marathon? Ulit. Bye, lahat na lang, bye. Marathon. Ala na naman. Nasabi mo. Bakit na naman, Kim Chino? Kasi yung kick-off. Yung kick-off natin. Nasabi mo na. Hindi, napagpaalam ko to. Napagpaalam ko. Hindi ako sure kung... Nakaka-offend. Parang... No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Ako na naman. Na naman. Ano siya sinabi? Ano naman? Hindi pa... Hindi doon. Parang... Hindi. Ano ba sinabi niya? Ano naman? Hindi kasi yung tawa niya, ma'am. Parang may lang. Wala. Mara. Kami. It's Kami okay. yung It's not offensive. Napaka ano. Hindi ka pwede 24. Si Diego naman. Lahat na lang tinatawanan eh. Para Hindi namang... pwede sa... Akala lagi joke. Tatawanan. Mara? Sorry pero not to compare Kim Chino. Kasi si Jello never naging ganyan sa akin yan. Dude, lagi never ka naging ganyan sa akin. Dude. Iba hindi, ano lang, hindi ikaw itinatawa niya, dude, hindi. Hindi kasi, dude, Diyos ko na naman, ganito na naman tayo. O, sino mo, tatawa ka na naman. Alam, nakakatawa sa sinabi ko, dude. Oh my God. Kasi kami yung magkakatabi dito. So wala naman talagang ataking nangyayari. Kami yung nakakarinig. Parang kami tumatawa lang tayo. Ano lang nangyayari? Parang sino mag-host? Yeah, and technically speaking, wala namang masama doon sa sinabi na word na naman. Because technically na naman. Kasi may event na naman nga. Bullying part 2? How do you define bullying ba? No, I How don't... do you define bullying? Is there someone like napahiya ka ba dito? Let's vote right now. Paano ba tayo? Sino bang nag-interpret dito ngayon na napahiya ka? So that's part of bullying. Kasi this is my personality. That's your personality, and wala ka ng problema kung ito din yung personality ni Kim Chino. Paano kung sabihin niya rin, oh, this is my personality. I always I always laugh, and it doesn't mean na ikaw yung tinatawanan ko. Do not think of this as a bullying session, ha? Kasi parang we're all ganging upon you. It's just that we'd like you to understand that isa lang din naman talaga yung goal nating lahat. Gets ko, ma'am. Kaya lang po, medyo lang ako dun sa caring side, lalo na kay Konyo Bicolano. Kasi I've heard
a lot of videos na may nagsisend po sa akin na sinisiraan daw po niya ako sa live nila Rakitera tsaka ni Titan Angela. How sure? Bakit siya maninira May nagsend live? ng record. How sure are you it's live? Yeah, may nakita ko doon. Parang it talks about yung madaling araw na gusto mo kong ilagay sa madaling araw. What's wrong with that? Mo ko. What's wrong with that? Anong paninira yun? Sino ba may gusto ng madaling araw? Can I Gusto mo explain? ba sa madaling araw ka? I don't want to be in madaling araw. Let me remind you of what is bullying is. You have a different definition of bullying, iba rin yung sa akin. Now that's your problem. What That's should be your the, problem. paano naging problema yun? Let me clear out to you. When I talk about madaling araw, they were talking about marathon. Wala bang nangyayaring marathon ng madaling araw? Sure ka? Yan yung pinag-usapan Wala niya? bang nangyayaring marathon ng madaling Hindi, araw? I wanna clear it out. Yun ba yung pinag-usapan niya? Is it about marathon? Yep, exactly. Exactly. And Doon now, mo patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. now that's bullying. Kasi gusto Hindi mo doon ng validation sumusobra eh. Broski. my Alam mo, God. may lang kita nakita na galit. Hindi ma'am eh. Oo, Kasi sumusobra na. I've been all, hindi ma'am. Pasensya na ma'am. Paano sumusobra? I've always been... Hindi, okay. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga, maybe too much is too much. And yung ganun, it was also sent to you lang. Di sana kinonfront mo na lang or, hoy, ako ba yun? Ako ba yun? Ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you that I understand Hindi that. kita kailangan reklamo sa Because HR. it's not too like, much. Because it's not too much. Lagi mong tatandaan, Maratoni, if it cross your border, I would always understand. Di ba sinabi ko yan sa'yo? Pero hindi ba totoo na kapag wala kami or any one of us, you talk behind our backs? What do you mean? Like pag nandyan sa lounge, uy, alam mo ba, si Si ganito, kanino to galing? si ganyan, si ganito. Kanino I don't to have galing? to mention names. Okay. I don't have to mention names. Ako din, pinag-uusapan ko si Kim. Tsaka, ganun din ako. Kasi ako mama, if may mali po okay talaga sa akin, ako. tao ako eh. Sorry mama, if pasensya na po kasi I know my worth also and I know where I stand here because ganun na ako mag-joke sa'yo. I thought we're okay, so I was wrong. And I'm so sorry for interpreting that you're Na-close already kayo. my friend. Now, kung gusto mo, I would understand, Mara. Nasa process pa rin ako ng employment. Please, send a formal complaint sa HR. At saka bakit naging parang sa'yo, si Kim Chino yung nireklamo ko No, you were just talking about me and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. O kasi deserve mo eh. Paano deserve? So ano ba, akala ko ba pamilya tayo dito? Okay. So sinabi mo, family. So, we have differences, obviously. And eventually, what we're really doing is, we want to protect this pack. Yun lang naman siya. Ganun lang naman. Makakapag confirm ng concern ko kay Mara si Uncle kung paano ko siya pinoprotektahan. Tama mo kay Uncle. And I think wag na natin i-cross Hindi, yung I mean, baka ka lang nami-misinterpret niya na binubuli ko din kasi hindi ganun salita eh. May parang, ikaw din mamata niya. Sinasabi sa akin ni Uncle yun. Yes, kasi Sinasabi niya sa akin yun. ayoko isipin mo na, ito na naman si mamata niya kasi sagad na rin ako eh. Tamo, si Uncle pa yung pinadaan ko pa para ma-feel mo na concerned siya. Ayaw niya na lang. Eh bakit hindi mo ko i-chat? Chinat na kita na. No, wala tayong message sa isa't isa ever since na pumasok Ibig ako sabihin, dito. Mara, tinuro na sa'yo, i-chat ka pa? Like, hindi ba tayo pwede magkaroon Oh my ng God. personal conversation? So ano ba, April 24, pwede ka or hindi? Hindi talaga. Kasi nga, Priorities. ito na nga, ito na, maghintay ka, it's a prank! I am so sorry, guys! I am so sorry! I am so sorry! I am so sorry, everyone! I am so sorry! Sorry po! Sorry! Pero totoo lang sinabi ko. Sorry na Wait lang. Gusto ko lang sabihin na I did not expect the plot twist ni Konyo. Hindi ko in-expect yung plot. Totoong pag-ibig, hindi laging masaya, pero laging may kwento. Dear love. Dear love. Dear love. Dear Love. Dear Love. Sa Love Radio. Sa tingin mo gumagawa lang ako ng excuse? Ang labo mo naman. Mas malabo ka.
Mas matanda ka pa sa akin pero nandyan ka pa rin. Paano na lang kung dumating tayo sa point na magkakaroon na tayo ng mga anak? Ako na lang ba sasalo sa mga malalaking gastusin pag nagkataon? Masyado mo kasing ikinakahon yung sarili mo sa mga kaya mo lang gawin. Ayaw mong mahirapan. Ayaw mong sumubok ng iba. Kasama kakwentuhan at kadramahan nyo na po ang inyong uragong broski like Super Legit and All, Konyo Bicolano. Para sa paborito ninyong dramahan mula Lunes hanggang Biyernes. Mga kabisyo, ito po ang Dear Love. Tanda-tanda mo na, 30 ka na, magka-40 ka na. Ba't until na wala ka pang asawa? Anong meron, ha? Bakit up until now, hindi ka pa rin nagpapamilya? Tingnan mo yung mga kasamahan mo, yung mga pinsan mo, yung mga kaibigan mo, lahat may anak na, may panlima ng anak yung iba dyan. Ikaw, wala pa rin. Mga ganitong klaseng katanungan, kabisyo, ang iniiwasan natin every time we make attend our family reunion o yung mga class reunion natin like Super Legit and All. Mga tanong na nakakaasar talaga at mga tanong na mapapasabi ka rin sa sarili mo, oo nga no, like Super Legit and All, anong meron? Or anong wala sa akin? Nasa wastong edad naman ako. Tutuusin, may ipon naman. Ready naman na din talaga ako physically. Oo nga no, bakit nga pala hindi pa ako nag-aasawa? Bakit hindi nga pala ako nagkakaanak pa and all? Diba? Yung mga broskis ka dyan, ang daming relate. Oy, pero wag kayong mapipressure. Oo, wag kayong napipressure kasi marami po kayo dyan. Marami tayo. Hindi, kasi ibig sabihin lang nito mga kabisyo ay may standards din tayo. O hindi ko sinasabi na yung may mga maaagang nag-asawa and all, walang standards ha. It just means na parang may standards din yung mga taong katulad mo kabisyo na up until now hindi pa rin nag-aasawa. Posibleng yung iba sa atin dyan hindi pa nag-aasawa because gusto talaga nila yung financially stable talaga. Although mga kabisyo, ang pag-aasawa nga naman talaga hindi mo talaga malalaman na ready ka once na you're there already. Parang may asawa kung makapagsalita. Yun lang yung sabi sa akin ni Nicole Yala. Last year, sabi niya, naku broski, hindi ka magiging ready not unless you'll try. Pero maganda din yan mga kabisyo na pinag-iisipan natin yung pakikipagrelasyon natin at lalong-lalo na yung pagpasok sa pamilya natin. Kasi kabisyo kung tutuusin talaga, ay nako, bukod sa physically and spiritually ready ka talaga sa pag-aasawa nga sa ngayon sa panahon ngayon kabisyo, dapat financially stable ka talaga. Kasi at the end of the day, kapag hindi ka financially capable of making asawa and all and making anak, ay naku, kawawa talaga yung pamilya mo. Diba? At ayaw naman natin nun mga kabisyo. Gusto natin katulad sa Dear Love, yung mga kwento natin dito, tayo yung bida, tayo yung wagi, hindi tayo yung nawawalan o kapos. Diba? Kaya ikaw kabisyo, kung tatanungin kita, bakit hindi ka pa nag-aasawa? Ikaw na bahala sumagot dyan. Basta ang sagot ko ngayon mga kabisyo sa aking pagbabalik ay ang kabuuan ng ating Dear Love na si sentro sa katanungang yan. O siya, basta ako mga kabisyo, kasama nyo pa rin po ako, ang inyong uragong broski like Super Legit and All, Konyo Bicolano. Para sa paghihintay natin ang kabuuan ng dramang yan, ito pa rin mga kabisyo ang paborito ninyong dramahan mula Lunes hanggang Biyernes. Mga kabisyo, ito po ang Dear Love. Pull me from hell, bring me back again. Metro's #1 Love Radio. Basic! Nakaka-offend. Parang... No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Bullying, part 2? How do you define bullying? Kung patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. Now, that's bullying. So, ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you. No. At saka, bakit naging parang sa'yo? Si Kim Chino yun nireklamo ko. No, you were just talking about me and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry, Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. Of course, kasi
So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga, maybe too much is too much. Ganon. Sana yung ang makapag-host is the Gen Zs of the Grabe yung love triangle! Mara! Grabe na love triangle. Sorry, kailan po ulit? April 24? Kasi we have to be completely. Marachino. 24? Always ko naman kayo pinapray. Marachino. Meron siyang ganap. Ma, sorry, may ganap ako niyan. Ay. Friday. Marathon? Ulit. Bye, lahat na lang bye. Marathon. Ala na naman. Nasabi mo. Bakit na naman, Kim Chino? Kasi yung kick-off. Yung kick-off natin. Nasabi mo na ba? Hindi, napagpaalam ko to. Napagpaalam ko. Hindi ako sure kung Nakaka-offend. Parang... Wala. No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Ako na naman! Na naman. Ano siya sinabi? Ano naman? Hindi doon, parang... Ano ba sinabi niya? Ano naman? Hindi kasi yung tawa niya, ma'am. Parang may lang. Wala. Mara. Kami. It's Kami okay. yung It's not offensive. Napaka ano. Hindi ka pwede 24. Si Diego naman. Lahat na lang tinatawanan eh. Para namang... Akara lagi joke. Tatawanan. Mara. Sorry pero not to compare, Kim Chino. Kasi si Jello never naging ganyan sa akin yan. Dude, lagi never ka naging ganyan sa akin. Dude. Iba hindi, ano lang, hindi ikaw itinatawanan yun, hindi. Hindi kasi, dude, never. Kung na naman, ganito na naman tayo. O, sino mo, tatawa ka na naman. Ano, nakakatawa sa sinabi ko, dude. Oh my God. Kasi kami yung magkakatabi dito. So wala naman talagang ataking nangyayari. Kami yung nakakarinig. Parang kami tumatawa lang tayo. Ano nang nangyayari? Parang or sino mag-host? Yeah, and technically speaking, wala namang masama doon sa sinabi na word na naman. Because technically na naman. Kasi may event na naman nga. Bullying part 2? How do you define bullying ba? No, I How don't. do you define bullying? Is there someone like napahiya ka ba dito? Let's vote right now. Paano ba sino bang nag-interpret dito ngayon na napahiya ka? So that's part of bullying. Kasi this is my personality. That's your personality and wala ka ng problema kung ito din yung personality ni Kim Chino. Paano kung sabihin niya rin, oh, this is my personality. I always I always laugh and it doesn't mean na ikaw yung tinatawanan ko. Do not think of this as a bullying session kasi parang we're all ganging upon you. It's just that we'd like you to understand that isa lang din naman talaga yung goal nating lahat. Gets ko, ma'am. Kaya lang po, medyo lang ako dun sa caring side, lalo na kay Conyo Bicolano, kasi I've heard a lot of videos na may nagsisend po sa akin na sinisiraan daw po niya ako sa live nila Rocky Terra at ni Tight Angela. How sure? Bakit siya maninira May live? nagsend ng record. How sure are you it's live? Yeah, may nakita ko doon. Parang it talks about yung madaling araw na gusto mo kong ilagay sa madaling araw. What's wrong with that? Mo ko. What's wrong with that? Anong paninira yun? Sino ba may gusto ng madaling araw? Can I Gusto mo explain? ba sa madaling araw ka? I don't want to be in madaling araw. Let me remind you of what is bullying is. You have a different definition of bullying, iba rin yung sa akin. Now that's your problem. What That's should be your the problem. paano naging problema yun? Let me clear out to you. When I talk about madaling araw, they were talking about marathon. Wala bang nangyayaring marathon ng madaling araw? Sure ka? Yan yung pinag-usapan Wala niya? bang nangyayaring marathon ng madaling Hindi, araw? I wanna clear it out. Yun ba yung pinag-usapan niya? Is it about marathon? Yep, exactly. Exactly. And Doon now, mo patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. now that's bullying. Kasi gusto Hindi mo doon ng validation sumusobra eh. Broski. Oh my Alam mo, God. ngayon lang kita nakita na galit. Hindi ma'am Ikaw. eh. Kasi sumusobra na. I've been all, hindi ma'am, pasensya na ma'am. Paano sumusobra? I've always been... Hindi, okay. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga, maybe too much is too much. And yung ganun, it was also sent to you lang.
Eh di sana kinonfront mo na lang or, hoy, ako Or ba yun? Ako ba yun? Ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you No, that no. I understand Hindi that. kita kailangan reklamo sa Because HR. it's not too like, much. Because it's not too much. Lagi mong tatandaan, Maratoni, if it cross your border, I would always understand. Di ba sinabi ko yan sa'yo? Pero hindi ba totoo na kapag ka wala kami or any one of us, you talk behind our backs? What do you mean? Like pag nandyan sa lounge, uy, alam mo ba, si Si ganito, kanino to galing? si ganyan, si ganito. No, Kanino I don't to have galing? to mention names. Okay. I don't have to mention names. Ako din, pinag-uusapan ko si Kim. Tsaka, ganun din Kasi naman ako mama, if may mali po Okay pa talaga sa akin, ako. tao ako eh. Sorry mama, if pasensya na po kasi I know my worth also and I know where I stand here because ganun na ako mag-joke sa'yo. I thought we're okay, so I was wrong. And I'm so sorry for interpreting that you're Na-close already kayo. my friend. Now, kung gusto mo, I would understand, Mara. Nasa process pa rin ako ng employment. Please, send a formal complaint sa HR. At saka, bakit naging parang sa'yo, si Kim Chino yung nireklamo ko No, you were just talking about me and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry, Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. O kasi deserve mo eh. Paano deserve? That's So ano ba, because akala ko ba ako na yun. pamilya tayo dito? Okay. So sinabi mo, family. So, we have differences, obviously. And eventually, what we're really doing is, we want to protect this pack. Yun lang naman siya. Ganun lang naman. Makakapag Confirm ng concern ko kay Mara si Uncle kung paano ko siya pinoprotektahan. Tanong mo kay Uncle. And I think wag na natin i-cross Hindi, yung I mean, baka ka lang nami-misinterpret niya na binubuli ko din kasi hindi ganun salita eh. May parang, ikaw din mamata niya. Sinasabi sa akin ni Uncle yun. Kasi, Sinasabi niya sa akin yun. ayoko ngang isipin mo na, ito na namin si mamata niya kasi sagad na rin ako eh. Tamo, si Uncle pa yung pinadaan ko pa para ma-feel mo na concerned siya. Ayaw niya na lang. Eh bakit hindi mo ko i-chat? Chinat na kita na. No, wala tayong message sa isa't isa ever since na pumasok Ibig ako sabihin, dito. Mara, tinuro na sa'yo, i-chat ka pa? Like, hindi ba tayo pwede magkaroon Oh my ng God. personal O, sige, conversation? So ano ba, 24, April 24, pwede ka or hindi? Hindi talaga. Kasi nga, Priorities. ito na nga, ito na, maghintay ka, it's a prank! I am so sorry, guys! I am so sorry! I am so sorry! I am so sorry, everyone! I am so sorry! Sorry po! Sorry! Sorry! Pero ito lang sinabi ko. Sorry na Wait lang. Gusto ko lang sabihin na I did not expect the plot twist ni Konyo. Hindi ko in-expect yung plot twist. Parang nawala ng role si Kimchi. Hindi ko na kailangan pa lumagan. Kasi si Jerry, pindot pa ng pindot dito eh. Nakakainis. Sorry po! Protective ako kay Broski kasi hindi ganun si Broski. Kaya sumasagot ako. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, I-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo Hit mo na rin ang notification bell. para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kaya pwede ka ba maging jowa? Anong pangalan mo? Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung force ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isumakutin. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Ah! Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron pa ba family? No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik ulit sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3 lang. Wala din. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ayan ako po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isumakutin. Maganda siya, pag-ikot, bumabalik, nagulat kami. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote, sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano, sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang, sir. Grabe Yung totoo? Isa lang. Ilan anak?
Isa pa lang, sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga, sir. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Ano lang, sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Konyo Bicolano? Then, next question. Single ka? course! Wait lang. Oh my God. Wait. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Grabe naman yan. Ano message mo sa mga pupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ng interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso. Of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporter. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha, sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Kung single ka raw. Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga na namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Kim Chino! Kim Chino! Upa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama.
kahit na mapagabi. Kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Rockies. Secret Files. Secret Files. Nakaka-offend. Parang... No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Bullying, part 2? how do you define bullying? Kung patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. Now, that's bullying. Kasi ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you. No? At saka bakit naging parang sa'yo? Si Kim Chino yun nireklamo ko. No, you were just talking about me and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga maybe too much is too much. Ganon. Sana yung ang makapag-host is the Gen Zs of the Grabe ang love triangle! Grabe na love triangle! Sorry, kailan po ulit? April since 24? Kasi we have to be completed. Marachino. 24. Always ko naman kayo pinapray. Marachino. meron siyang ganap. Ma, sorry, may ganap ako niyan. Ay. Friday. Marathon? Ulit. Bye, lahat na lang bye. Marathon. Ala na naman. Nasabi mo. Bakit na naman, Kim Chino? Kasi yung kick-off. Yung Ha? kick-off natin. Nasabi mo na. Hindi, napagpaalam ko to. Napagpaalam ko. Hindi ako sure kung Nakaka-offend. Parang... No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Ako na naman. Na naman. Ano siya sinabi? Ano naman? Hindi pa... Hindi doon. Parang... Hindi. Ano ba sinabi niya? Ano naman? Hindi kasi yung tawa niya, ma'am. Parang may... Wala. Mara. Kami. It's Kami okay, it's yung not ngumiti. offensive. Napaka ano. Hindi ka pwede 24. Si Diego naman. Lahat na lang tinatawanan eh. Para Hindi namang... pwede sa... Akala lagi joke. Tatawanan. Mara. Sorry pero not to compare Kim Chino. Kasi si Jello never naging ganyan sa akin yan. Dude, lagi never ka naging ganyan sa akin. Dude. Iba hindi, ano lang, hindi ikaw itinatawa niya, hindi. Hindi kasi, dude, Diyos ko na naman, ganito na naman tayo. O, sino mo, tatawa ka na naman. Alam, nakakatawa sa sinabi ko, dude. Kasi kami yung magkakatabi dito. So wala naman talagang Wala. ataking nangyayari. Kami yung nakakarinig. Parang kami tumatawa lang tayo. Ano nang nangyayari? Parang or And sino mag-host? Yeah, and technically speaking, wala namang masama doon sa sinabi na word na naman. Because technically na naman. Kasi may event na naman nga. Bullying part 2? How do you define bullying ba? No, I How don't. do you define bullying? Is there someone like napahiya ka ba dito? Let's vote right now. Paano ba tayo? Yes. Sino bang nag-interpret dito ngayon na napahiya ka? So that's part of Ako, bullying. kasi this is my personality. That's your personality and wala ka ng problema kung ito din yung personality ni Kim Chino. Paano kung sabihin niya rin, oh, this is my personality. I always I always laugh and it doesn't mean na ikaw yung tinatawanan ko. Do not think of this as a bullying session kasi parang we're all ganging upon you. It's just that we'd like you to understand that isa lang din naman talaga yung goal nating lahat. Gets ko, ma'am. Kaya lang po, medyo lang ako dun sa caring side, lalo na kay Konyo Bicolano. Kasi I've heard
a lot of videos na may nagsisend po sa akin na sinisiraan daw po niya ako sa live nila Rakitera at ni Tight Angela. How sure? Bakit siya maninira May nagsend live? ng record. How sure are you it's live? Yeah, may nakita ko doon. Parang it talks about yung madaling araw na gusto mo kong ilagay sa madaling araw. What's wrong na with that? gino-joke mo ko. What's wrong with that? Anong paninira yun? Sino ba may gusto ng madaling araw? Can I Gusto mo explain? ba sa madaling araw ka? I don't want to be in madaling araw. Let me remind you of what is bullying is. You have a different definition of bullying, iba rin yung sa akin. Now that's your problem. What That's should be your the... problem. Paano naging problema yun? Let me clear out to you. When I talk about madaling araw, they were talking about marathon. Wala bang nangyayaring marathon ng madaling araw? Sure ka? Yan yung pinag-usapan Wala niya? bang nangyayaring marathon ng Hindi, madaling araw? I wanna clear it out. Yun ba yung pinag-usapan niya? Is it about marathon? Yep, exactly. Exactly. And Doon now, mo patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. now that's bullying. Kasi gusto Hindi, mo doon ng sumusobra validation eh. eh. Broski. Oh Alam mo, ngayon lang kita nakita na galit. Hindi ma'am eh. Oo, Kasi sumusobra na. I've been all, hindi ma'am. Pasensya na ma'am. Paano sumusobra? I've always been... Hindi, okay. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga, maybe too much is too much. And yung ganun, it was also sent to you lang. Eh di sana kinonfront mo na lang or hoy ako ba yun? Ako ba yun? Ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you No, that no. I understand Hindi that. kita kailangan ireklamo sa Because HR. it's not too like, much. Because it's not too much. Lagi mong tatandaan, Maratoni, if it cross your border, I would always understand. Di ba sinabi ko yan sa'yo? Pero hindi ba totoo na kapag wala kami or any one of us, you talk behind our backs? What do you mean? Like pag nandyan sa lounge, uy, alam mo ba, si Si ganito, kanino to galing? si ganyan, si ganito. Kanino I don't to have galing? to mention names. Okay. I don't have to mention names. Ako din, pinag-uusapan ko si Kim. Tsaka, ganun din naman Kasi ako mama, if may mali po okay talaga sa akin, ako. tao ako eh. Sorry mama, if pasensya na po kasi I know my worth also and I know where I stand here because ganun na ako mag-joke sa'yo. I thought we're okay, so I was wrong. And I'm so sorry for interpreting that you're Na-close already kayo. my friend. Now, kung gusto mo, I would understand, Mara. Nasa process pa rin ako ng employment. Please, send a formal complaint sa HR. At saka bakit naging parang sa'yo, si Kim Chino yung nireklamo ko No, kanina. you were just talking about me and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. O kasi deserve mo. Parang deserve. That's So ano ba, because akala ko ba ako na yun. pamilya tayo dito? Okay. So sinabi mo family. So we have differences obviously. And eventually what we're really doing is we want to protect this pack. Yun lang naman siya. Ganun lang naman. Makakapag confirm ng concern ko kay Mara si Uncle kung paano ko siya pinoprotektahan. Tanong mo kay Uncle. And I think wag na natin i-cross Hindi, yung border. I mean, baka ka lang nami-misinterpret niya na binubuli ko din kasi hindi ganun salita eh. May parang, ikaw din mamata niya. Sinasabi sa akin ni Uncle yun. Yes, kasi Sinasabi niya sa akin yun. ayoko ngang isipin mo na, ito na naman si mamata niya kasi sagad na rin ako eh. Tamo, si Uncle pa yung pinadaan ko pa para ma-feel mo na concerned siya. Ayaw niya na lang. Eh bakit hindi mo ko i-chat? Chinat na kita na. No, wala tayong message sa isa't isa ever since na pumasok Ibig ako sabihin, dito. Mara, tinuro na sa'yo, i-chat ka pa? Like, hindi ba tayo pwede magkaroon Oh my ng God. personal O, sige, conversation? ikaw na. So ano ba, 24, April 24, pwede ka or hindi? Hindi talaga. Kasi nga, Priority. ito na nga, ito na, maghintay ka, it's a prank! I am so sorry, guys! I am so sorry! I am so sorry! I am so sorry, everyone! I am so sorry! Sorry po! Sorry! Sorry! Pero totoo lang sinabi ko. Hindi ko rin Wait lang. Gusto ko lang sabihin na I did not expect the plot twist ni Konyo. Hindi ko in-expect yung plot twist. Parang mawala ng role si Kimchi. Hindi ko na kailangan pa na magano. Kasi ito si Jerry, pindot pa ng pindot dito eh. Nakakainis. Sorry po! Protective ako kay Broski kasi hindi ganun si Broski. Sorry, Lord. Kaya sumasagot ako kasi. Sorry.
sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, I-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin, Kabisyo. I-hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Tapos mo mura-murahin, hamak-hamakin, at sasabihin mo hindi mo na siya babalikan. After 2 days, kayo ulit. Ang sweet niyo pa. Ang sarap nga namang nakapulupot pa. baby love! Oo, tapos para silang mga maliliit yung mga boses. Mga kabisyo, magsisettle ka ba sa lalaking hindi pa financially stable? Sa panahon ngayon, parang sukatan na ng pagiging karapat-dapat sa relasyon ang laki ng kita at kakayahang magbigay. Pero sapat na bang basihan ang laman ng bulsa para masukat ang halaga ng isang tao? Kabisyo, hindi lahat ng lalaki ay mayaman na agad. Pero may mga lalaking nagsisikap, may pangarap, at handang gawin ang lahat para magkaroon ng mas magandang kinabukasan. Kabisyo, mas gugustuhin mo bang makasama ang isang lalaking may pera, pero wala namang direksyon ngayon? O ang lalaking wala pa man sa tuktok, pero araw-araw na umaakyat para marating ito? Mga kabisyo, ihanda ang inyong mga tissue dahil paniguradong mababasa na naman ng luha ang inyong mga mata at pagpapawisan kayo sa ating Dear Love ngayon na pinamagatang Upgrade. Metro's #1 Love Radio. Basic! Tapos mo mura-murahin, hamak-hamakin, at sasabihin mo hindi mo na siya babalikan. After 2 days, kayo ulit. Ang sweet niyo pa. Ang sarap nga namang nakapulupot pa. Baby love! Oo, tapos para silang mga maliliit yung mga boses. Diba? Nakakayamot. Kayo mga babae, masyadong na-expound ko minsan pag nagkwento kayo, yung feeling nyo kasi emotional kayo. Exaggerated. Oh, exaggerated. Bakit exaggerated ba ako magkwento, Diego Bandido? Grabe ka naman mag-assume na mga babae ganon. Di ba baka maliit lang maliit lang na bagay. Oo, parang nagtampo lang. Sa bagay. Again, sa mga lalaki, parang halimbawa, hindi namin talaga alam kung bakit kayo nagagalit. Tapos ikaw galit na galit ka na. Oo, Gina G, with Dragon ka na. with actions, feelings, dance steps, cheer dance. So ngayon, yung nag-a-absorb, kapwa mo rin din babae. Hindi yung utak nito. Correct. Oh, dragon sa dragon. Dragon na may kasamang Godzilla, na may kasamang dinosaur, di ba? Ganyan, naghalo-halo na. Parang babae lang talaga yung yung magkita tayo. Mga Mars, magkita tayo. Wala kami kailangan ko maglabas ng sama ng loob, mga Mars. Parang awkward mo sila. Brad, magkita tayo. Gusto ko maglabas ng sama ng loob. Brad, anong mangyayari? Hindi, yung asawa ko, Brad. Ayan, di ba? Pakinggan mo ako. Parang bihira talaga yung lalaki yung nagsabing, Brad, magkita tayo kasi meron akong angst sa misis ko. Parang bihira siya. Kung meron pero ng ganyan, pero meron naman. Medyo mabibigat na talaga. Yung hindi matindi, correct. Hindi siya away na tampuhan lang. Correct. Hindi. Medyo matindi na talaga. Na siguro kailangan din ng tao makakausap. Kaya lang, mag-disclaimer ka lang din na, pero posible pa kasi kami magkabalikan ha. Ano lang talaga. Well, it is what it is. Diba? Tingnan mo, pati ko
tungkol sa trabaho. Hindi ba't ilang beses na tayo nagrereklamo minsan sa trabaho, nakakainis, hindi nabibigay yung mga gusto, may reklamo sa ganitong boss, may reklamo sa ganitong kaopisina, pero hindi ba't everyday nandiyan ka pa rin? Pumapasok ka pa rin talaga. Kasi nga, parang siguro katulad ng relationships, mahal mo naman talaga, hindi lang talaga perfect. 'Di ba? Oo. So, again, ganun kasi kayo talaga mga babae. Very emotional Expressive kayo. lang talaga. Kayo, eh. So, hayaan mo na yung friend mo. Ganun lang talaga. Kung minsan yung nakakarating sa'yo, exaggerated na pala. True. Pag kinumpronta mo yung lalaki, nag-away na kayo. Anong away? Bakit Ano mayroon? ba nangyari? Diba? Correct. Yung lalaki parang, nag-away ba kami? Ganon. Pero yung babae, exaggerated talaga. Umiiyak na umagulo Oo, na. tsaka exage talaga may salat ng bagay. Kwento lang naman. Sumasabog na yung utak niya, parang vulkan. Correct. Ang dami na naisip ng mga instances, naalala na ang lahat ng mga bagay-bagay. So sadyang ang mga babae, may ganyan lang talagang uri ng pag-iisip. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin, Kabisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang skirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go!
Ka-love ka na ba? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Narito na ang kaabang-abang na promo para sa mga tsuper. Wow! Mapa-taxi, Grab, UV, Bus o Jeep, Love knows no boundary. Kasama ang Charm Fabcon Purple Eternity. Basta rehistrado o mahuling nakatutok sa istasyong makulit at malupit, Instant Boundary ang sure hit. Dahil love knows no boundaries. Kasama ang Charm Fabcon Purple Eternity. Tutok na, tutok lang. Basic! Love knows no boundaries. Kasama ang Charm Fabcon Purple Eternity. Cream Silk Conditioner. Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Mga kabisyo, kasama nyo pa rin po Konyo Bicolano, napapakinggan at napapanood ng live sa YouTube channel ng Love Radio Manila para sa Dear Love. Madalas maging issue sa isang relasyon ang financial stability. Kabisyo, naniniwala ka ba na kung lalaki ka, ikaw dapat ang mas may kakayahang mag-provide para sa pamilya? Uy, Shania, may boyfriend ka na pala? Kailan mo siya papakilala sa amin? Saka na kuya. Last week lang naman naging kami. Pogi ba? Sakto lang. Paano sakto lang? Kuya naman kailangan ko pa ba i-describe itsura niya? Hintayin niyo na lang na ipakilala ko siya sa inyo kung naku-curious kayo. Sa bagay. Sigurado namang may itsura din yung boyfriend mo. Sa pihikan mong yan, alam kong hindi ka basta-basta papatol sa kung sino-sino lang. Siyempre naman kuya. Taga saan ba boyfriend mo? Taga Quezon Province. Mukhang nakasungkit ka ng probinsyano ah. Ano namang masama ron? Wala naman akong masamang ibig sabihin sa sinabi ko. Excited lang ako na ipakilala mo siya sa amin. Sa tagal mo ba namang naging single? Paano naman ako hindi magiging single ng matagal kinailangan kong kumayod para sa pamilyang to? Teka, bakit parang masama yata sa loob mo na natulungan mo kami? Nagtanong ka pa talaga kuya. Siyempre, hindi ko naman dapat responsibilidad yun. Ikaw naman dapat yung nasa posisyon ko eh. Humingi naman ako ng pasensya sa'yo, di ba? Nakabuntis ako, kaya dapat lang na magpakaama ako sa bata. Tsaka, kahit naman may sarili na akong pamilya, tumutulong pa rin naman ako sa abot ng makakaya ko. Hindi ba, pag may ipapagawa kayo o may kailangan kayong asikasuhin, ako naman yung tinatawagan nyo? Hindi ako nagrereklamo kahit inuutos-utusan mo na lang ako. Pasensya ka na kung pagdating talaga sa pinansyal, wala talaga akong laban sa'yo. Masyado nang malaki kinikita mo kumpara sa akin eh. Huwag na natin pagtalunan to, kuya. Ikaw naman nagsimula eh. Wala namang masama sa sinasabi ko kanina.
Kaya di ko gets kung bakit bigla ka na lang nagsalita ng ganun. Suportado pa nga kita sa pagkakaroon ng boyfriend eh. Excited lang talaga ako na makilala siya. Kasi baka isang araw, maging parte na rin siya ng pamilya natin. 1 week pa lang mula nung maging kami kaya hindi ko pa naisip yung mga bagay na yan. Ayoko magmadali. Baka matulad lang ako sa... Oh, saan? Sa mga maling desisyon ko sa buhay. Tinuloy mo na lang sana yung gusto mong sabihin. Totoo naman eh. Huwag kang mag-alala. Hindi naman yan ikakasama ng loob ko. Ang akin lang kuya, gusto ko munang kilalanin na mabuti yung boyfriend ko. Gusto ko munang subukan kung mag-work yung relasyon namin bago ko isiping mag-settle down. Ikaw bahala. Alam mo naman yung ginagawa mo kaya hindi na ako makikialam. Pasensya na sa mga nasabi ko kuya. Di ko naman intensyon na masaktan ka. De, ayos lang. Totoo naman lahat ng sinabi mo. Baka nga kung hindi ako nakabuntis, hindi mo na sana kailangan maging breadwinner at itaguyod tong pamilya natin. Ako yung lalaki tapos panganay pa. Kung natuloy yung trabaho ko abroad, hindi mo na sana kailangan saluhin yung mga responsibilidad ng isang panganay. Hindi ka na sana nahirapan. Kuya Ace. Nahihiya ako kasi hindi ko nagampanan yung obligasyon ko at hindi ko rin natupad yung pangako ko kay nanay at tatay. Pero alam mo siya, Naya, proud na proud ako sa'yo. Kaya hindi na nakakagulat na maaga kang umangat sa buhay. Kahit kailan, hindi ako nakaramdam ng inggit sa mga naabot mo. Nagsisisi lang ako kasi di ko inayos yung mga desisyon ko sa buhay. Dear love, ako si Shania, 28 years old. Breadwinner ako sa pamilya namin. Maraming nagsasabi na mayabang daw ako. Na masyado nang mataas ang tingin ko sa sarili ko. Oo, kinaamin ko yun. Pero masasabi kong may ibubuga naman talaga ako at hindi basta-basta. Pinagsikapan kong makuha lahat ng meron ako. Ginawa ko lahat para maging worthy sa sino mang makakarelasyon ko. Inalagaan ko yung sarili ko at nagtry ng iba't ibang trabaho hanggang sa kumikita na ako ng 6 digits monthly. Kaya lang, dahil sa pagiging stable ko, parang tumaas pa yung standards ko sa lalaking gusto kong maging lifetime partner. Bakit ngayon ka lang? 20 minutes ka nang late ah. Gutom na ako, babe. Sorry na. Sinabi ko naman sa'yo sa chat na nasiraan yung sinasakyan kong jeep kanina. Kung may sasakyan ka lang sana, hindi mo na kailangan mag-commute. Kumuha ka na kasi kahit motor muna. Babe, kahit pagsamasamahin ko lahat ng ipon ko, di ko pa rin kakayanin bumili ng motor. Kahit mag-installment pa ako. Umili ka na nga ng orderin mong pagkain para makakain na tayo. Okay ka lang ba? Parang bad trip ka. Okay lang ako. Hindi eh. Ramdam ko na naiinis ka pa rin, babe. Nagsorry naman ako, di ba? Intindihin mo naman ako. Yan na nga yung ginagawa ko sa loob ng ilang buwan mula nang maging tayo, Neil. Palagi na lang ako yung umiintindi sa ating dalawa. Ako na nga sumasagot sa date natin, late ka palagi. Minsan, hindi ka pa talaga nakakapunta. Pasensya ka na. Sobrang pagod na kasi ako nung araw na yun kaya hindi ko na kinayang lumabas. Alam mo naman na may mga racket pa ako, di ba? Kailangan ko yung kinikita ko ron para sa pangrenta at bills namin. Yung sweldo ko kasi, sumasakto lang para sa groceries at pambaon ng mga kapatid ko. Alam mo naman palang nagigipit ka na dyan sa trabaho mo. Bakit hindi ka pa maghanap ng iba? Yung mas mataas yung sweldo. Babe, alam mo namang hindi ganun kadali makahanap ng bagong trabaho. Lalo pa kung mas mataas na sweldo yung hahanapin ko. Hindi rin naman ako pwede sa trabaho mo kasi hindi ko talaga kaya. Bakit kasi hindi mo subukang matuto ng ibang skill? Nandito naman ako. Pwede kitang turuan. Limitado lang yung time na meron ako ngayon. Kaya nga kahit sa date natin, hindi pa ako nakakapunta minsan, di ba? Yan kasi hirap sa'yo. Lagi kang may excuse. Hindi ka nauubusan. Sa tingin mo, gumagawa lang ako ng excuse? Ang labo mo naman. Mas malabo ka. Mas matanda ka pa sa akin pero nandyan ka pa rin. Paano na lang kung dumating tayo sa point na magkakaroon na tayo ng mga anak? Ako na lang ba sasalo sa mga malalaking gastusin pag nagkataon? Masyado mo kasing ikinakahon yung sarili mo sa mga kaya mo lang gawin. Ayaw mong mahirapan. Ayaw mong sumubok ng iba. Hindi sa ayaw siya, Naya.
Yung gusto mong gawin ko, maglaan ako ng mahabang oras para aralin yung ginagawa mo. Pag ginawa ko yun ngayon, kakailanganin ko magbawas ng trabaho para tutukan yun. Kaya lang ang kapalit nun, magigipit lalo yung pamilya ko. Sinabi ko naman sa'yo na mag-iipon lang ako para may pangsalo sakaling maghanap na ako ng ibang mapagkakakitaan. Pero parang hirap na hirap ka namang intindihin yung sitwasyon ko. Di ko na nga alam kung girlfriend pa ba talaga kita. Kasi mula nung maging tayo, puro ka nalang pamumuna sa mga ginagawa ko. Never ko pang naramdaman na sinusuportahan mo ako. Alam mo yung nararamdaman ko tuwing sinasabi mo sa akin na maghanap ng ibang trabaho? Sobrang nanliliit ako sa sarili ko. Kasi kahit para sa taong mahal ko, hindi pa rin sapat lahat ng ginagawa ko. Gusto ko pa sanang kontrahin yung sinabi ni Neil pero umiiyak na siya nung time na yon. Kaya pinili ko na lang na manahimik. Pagod na rin naman akong makinig sa excuses niya. Matapos yung huling date namin, hindi na ako kinakausap ni Neil. Hindi ko naman masyadong siniseryoso yung hindi namin pag-uusap. Akala ko nagtatampo lang siya at kailangan niya ng time. Naghintay muna ako na mag-message siya sa akin bago ko siya puntahan sa kanila. Pero hindi na siya nag-message. Ano to? Ngayon, hindi ko na rin siya matawagan? Si Neil ba yan tinatawagan mo? Sino pa nga ba? Ilang araw na akong hindi kinakausap eh. Hindi ko maintindihan kung anong trip niya sa buhay. Bigla na lang hindi nagparamdam. Chat ako ng chat sa kanya pero naka-restrict na yata ako. Kaya nga tinawagan ko ng number niya pero cannot be reached naman. Ano ba kasing nangyari? Baka naman may nagawa ka kaya ayaw makipag-usap sa'yo. Wala akong maisip na nagawa ko sa kanya, kuya. Dalawa lang naman yung nakikita kong posibleng dahilan kaya ayaw kang kausapin ng boyfriend mo. Una, baka may nagawa ka para masaktan siya. Kung nasaktan mo man siya, kailangan mo siyang suyuin. Pangalawa, baka may iba na siya. Ano ba yung sinasabi mo, kuya? Wala na makakwenta-kwenta. Ano palang gusto mong marinig? Gusto mo bang purihin kita? I-congratulate kita kasi di nagpaparamdam sa'yo si Neil? Lilinawin ko lang, kuya, ha? Hindi cheater si Neil. Kaya malabo niya ako ipagpalit sa iba. Yun naman pala eh. Maswerte ka kaya dun. Masipag yung boyfriend mo. Nagkataon lang talaga na ikaw yung mas may malaking kinikita. Alam ko na kung bakit niya ako iniiwasan. Sinabihan ko kasi siya na maghanap na ng ibang trabaho. Kaya naman pala eh. Paano hindi ko sasabihin yun sa kanya? Maling-mali naman yung discarding ginagawa niya. Parang ayaw niya na mag-improve yung buhay niya eh. Tuturuan na nga, dami pang arte. Hindi naman kasi kayo pareho. Ikaw, maaga kang nagsimula sa ganyan trabaho kaya madali na lang para sa'yo. Pero para sa kanya na maraming racket at may trabaho pa mula alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon, syempre mahihirapan na talaga siyang isingit yun. Hindi mo yun pwedeng ipilit para mapantayan kanya financially kahit papano. Para rin naman yun sa kanya. Lalaki siya kaya dapat lang na malaki rin yung kinikita niya. Paano kung magkaanak na kami? Sa tingin mo ba hindi niya kakayanin? Syempre alam niya yung magiging responsibilidad niya kung sakali. Gagawa at gagawa siya ng paraan. Alam ko yun kasi lalaki ako at tatay na rin ako. May sarili siyang diskarte siya, Naya. Yun yung dapat mong maintindihan. Na hindi lahat ng tao magiging kagaya mo. Iba-iba tayo ng kakayahan. Paano kung sa ginagawa niya mas maging successful pa pala siya? Bahala ka nga, kuya. Inakampihan mo pa eh. Iniintindi ko lang din yung tao. Ay, ikaw nga dapat gumagawa nun eh. Kawawa naman yung boyfriend mo. Pagod na nga siya sa buhay. Wala pang umiintindi sa kanya. Kuya, walang mali sa ginawa ko. Yung reaksyon niya yung mali doon. Ay, Hindi niya lang talaga matanggap. kung ganyan yung mindset mo, mag-asawa ka na lang ng mayaman. Hindi naman mayaman yung gusto ko. Ang gusto ko lang, yung lalaki makakatuwang ko sa buhay. Yung kayang maging head ng family. Basta ang masasabi ko lang, bigyan mo muna ng chance yung tao.
Sa totoo lang, mas nangibabaw pa rin talaga yung pride ko nung time na yon. At yung paniniwalang wala naman akong ginawang mali. Pero sa sobrang pagkamiss ko kay Neil, hindi ko na malaya na sinunod ko na pala yung sinabi ni Kuya Ace. Nakipag-ayos ako sa boyfriend ko. Naging okay kami. Mga ilang buwan lang mula nun, nagsama na kaming dalawa at nabuntis niya na ako. May iba ng trabaho si Neil pero rumarakit pa rin siya kasi hindi kalakihan yung sahod niya. Pero kahit sobrang busy niya, hindi siya nawawala ng oras para sa amin ng anak niya. Alagang-alaga niya kami. Kaya dun ko na-realize na tama lang na hindi ko hinayaang mawala sa buhay ko si Neil. Hindi man kami magkasinlaki ng kinikita, naging best partner siya para sa akin at naging best dad siya sa anak ko. Babe? Shh! Katutulog lang ni baby. Ay, sorry. Tabihan mo kami dito sa kama. Tapos ka na ba sa trabaho mo? Katatapos ko lang. Ako naman magbabantay kay baby. Magpahinga ka na muna. Mamaya na. Kaya ko pa naman. Sigurado ka? Pagod ka pa galing sa trabaho. Kayo yung pahinga ko. Ang sweet mo naman. Pero seryoso ako Magpahinga ka na muna. Kumain ka na rin. Ako na munang bahala kay baby. Buti di ka nahirapan sa pag-aalaga sa kanya kanina. Oo nga Bukas pa kasi makakapasok si Manang. Buti na lang, behave si baby kanina. Tulog lang siya ng tulog kaya nakakapagtrabaho pa rin ako habang nagbabantay sa kanya. Oh, sabi ko sa'yo, diba? Magpahinga ka muna. Pwede ka pa naman umidlip bago tayo mag-dinner. Mamaya na lang siguro. Mas gusto kong pagmasdan si baby habang natutulog. Nakakawala ng pagod Ay, ganito pala yung pakiramdam na maging tatay. Alam mo yung pakiramdam na parang gusto ko gawin lahat para sa kanya. Kahit ano, para lang maging komportable yung buhay niya. At sa tingin ko, yun naman talaga yung ginagawa mo ngayon. Sipag mo kaya? Ito yung pinangarap ko noon Ang magkaroon ng sarili kong pamilya na paghuhugutan ko ng lakas para masipagan pa at galingan sa ginagawa ko. Alam kong medyo malayo pa ako pero kapit lang babe. Darating din ako doon. Huwag kang mag-alala. Sasamahan kita hanggang sa makarating ka ron. May tiwala ako sa diskarte at kakayahan mo bilang padre de pamilya. Ngayon pa nga lang, nakikita ko nang kayang-kaya mong panindigan yung pagiging ama sa anak natin. Hindi mo alam kung gaano mo ako napapahanga. Hindi biro yung sakripisyong ginagawa mo para sa amin ng anak natin. Never mong ipinaramdam sa amin na napapagod ka na. At kahit minsan, hindi ko nakita sa'yo na gusto mo nang sumuko. Kaya salamat babe ha. Salamat kasi dumating ka sa buhay ko. Sa totoo lang, hindi ko alam kung ganito ba ako ka-peaceful kung hindi ikaw ang kasama kong harapin lahat ng to. Ako yung dapat magpasalamat. Kasi pinili mo ako kahit na alam mong wala kang kasiguraduhan sa akin. Wala naman talagang sigurado sa mundong to, babe. Pero isa lang yung sigurado ako. Hinding-hindi ako magsisisi na ikaw yung pinili ko. Hanggang ngayon, hindi ko nararamdaman yung takot na inaalala ko noon. Kasi araw-araw mo akong binibigyan ng kasiguraduhan. Dear love, sinurpresa ko si Neil para sa Father's Day pero nakaramdam siya. Kaya ako ang sinurprise niya ng wedding proposal. Siyempre, hindi ko tinanggihan yung alok niyang kasal. Doon ko lang na-realize na hindi pala upgrade sa career ng isang lalaki yung kailangan ko, kundi yung tamang pagtrato at emotional security na may bibigay ng partner ko. Ngayon, malinaw na sa akin na yung pagpili ko sa kanya ang pinakamalaking upgrade sa buhay ko. Siguro nga, madaling piliin ang taong successful na sa buhay dahil alam mo na kung anong kaya niyang ibigay. Pero ibang klase pala ang pagmamahal pag pinili mong magtiwala at samahan yung isang taong papunta pa lang doon. Yung taong kahit binubuo pa lang yung pangarap niya, sinisiguradong hindi ka lang pansamantala sa buhay niya.
kabisyo, hindi sapat na pera, career o financial stability lang ang basehan sa pagpili ng makakasama habang buhay. Mahalaga rin yung respeto, emotional support, sipag at kakayahang manatili sa relasyon kahit mahirap na yung sitwasyon. Kabisyo, iba-iba ang takbo ng tagumpay ng bawat tao tulad ni Neil. At minsan, ang pinakamahalagang upgrade sa buhay ay ang taong handang magsikap at lumaban kasama ka. Mga kabisyo, nakasama niyo po ako, Konyo Bicolano. Ituloy natin ang usapang ito sa YouTube. Naka-live po ako. Ito po ang panibagong kwento ng ating Dear Love. Metro's #1 Love Radio. Basic! Mga kabisyo, ang sarap-sarap nung ganong klaseng pag-ibig. Yung pipiliin ka despite na walang kasiguraduhan. No? And sa mga oras na feeling mo hindi ka kapili-pili, sa mga panahon na feeling mo ay ikaw ay lugmok at may isang tao na katulad ni Shania na pinili ka pa rin at sumugal sa'yo. I think mga kabisyo, ito na yung pinakamasarap na pwede mong pinakamasarap na upgrade sa buhay mo. Yung pipiliin ka ng tao sa araw-araw kahit walang kasiguraduhan yung bukas ninyo. That's the beauty of love, mga kabisyo, na bibigyan tayo ng lakas ng loob para magsumikap rin, no? Nagbibigay ito ng inspirasyon sa atin para patuloy pa rin sa araw-araw lumaban. Aminin natin sa hindi, mga kabisyo, napakahirap po talagang abutin yung mga pangarap natin sa buhay. Hindi madali. Ang daming pagsubok, kung minsan nga darating yung araw na kukwestiyonin mo na mismo yung sarili mo na ang pangarap bang to tama ba na pinapangarap ko o mas nagiging ambisyoso lang talaga ako. But you know what, kabisyo, nagkakaroon lang ng saysay at sagot ang lahat ng yan kapag may isang taong nagbibigay sa atin ng inspirasyon. Inspirasyon para kahit pagod na tayo, magpatuloy pa rin tayo. Ganito yung nangyari kay Neil. 'Di ba? Na kahit imposible, kahit nahuhuli, kahit malayo pa, pipiliin pa rin niyang tumakbo, pipiliin pa rin niyang lumaban, sungkitin yung pangarap niya. Dahil may Shanayang nasa likuran niya. Totoo nga na sa bawat successful na lalaki, laging merong isang supportive na babae sa likuran niya. Handang gumabay, handang sumuporta, at higit sa lahat, handa kang piliin kahit madapa ka. Mga kabisyo, may ganyan ka ba na support system? Sa panahon ngayon na puro nakikita natin sa social media. For all of you who's listening right sa
radio's #1. Love Radio. Basic! Okay, puputukan na kita. Ganda mo pala sa ganyang angulo. Sige, isang squirt ka lang. Kasi mga kabisyo, tayo ay makikipagputukan ngayon sa mga tao dito sa MBC gamit ang ating pangmalakasang water gun. At tawagin natin itong putukan mo ko, love. Handa ka na bang maputukan? Let's go! Kuya. Hello. Jack and Poy tayo. Bato-bato pick. Runong ka nun. Pero kapag natalo mo ako, babarilin mo ako. Pag natalo ako, basta magbabarilan tayo pag natalo mo. Bato, pick. Huh? Ano yan? Pako. Ay, sige, tama. Bato, pick. Bato, pick. Ah! So, talo ako. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Ah! Jack and Poy. Kanta. Jack and Poy, hali-hali hoy. Sino matalo, babariling ko. Ko. Awa. Ano yan? Baril. Talo ako kasi gunting lang ako eh. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Sorry. Di magja-Jack and Poy tayo. Okay. Tapos ano? Ganda mo pala sa ganyang angulo. O, ganun na, Jack and Poy, okay? Okay. Sige. Jack and Poy. Oh no, talo ko. Ito ka. Lilipat ka na sa Dear Love. Baril mo may tulog. Oo nga eh. Jack and Poy. Hoy, hoy. Sinong matalo, siyang babarilin. Oh, talo ko. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Jack and Poy. Okay, puputukan na kita. Ayan. Oh, isa lang. Isang bagsak. Sige. 1, 2, 3, go! Oh. Kakarating ko, binibiktima mo na naman ako. Bato, pick. Ano yan? Ano? Oh. Pasok ko na. Ayan, oh, isa lang. Oh, pick. Oh. Pick. Ayaw na ito. Oh, pick. Bato, pick. Go! Yan, sige ma'am, go. Sige. Ayan. Ayan, go. Bye-bye, last day ko na po. O sige, pwede mo akong barilin sa muka. Dalawa lang ha. O, sige, Jot. Sige. Oo, dalawa lang na gano'n ha. Go. Ay! Ano nangyari, Jot? Approval eh. Sa akin to tatalsik. Hindi yan. Promise. Oh. Ready talaga siya, wag na nga. Di dapat tutok mo. O sige. Sige, ganyan. Yan, sige. Go. Kailangan may linya? Oo. Mo ko. Sige. Sabi ko na eh. Hello, sa muka. Hindi sa muka mo ko paparilin. O sige, pwede sa muka. Okay, sige, sa muka. Dapat dito talaga. Sa muka? Hindi, sa muka, yan. Ah! Balukod! Oh, babarilin mo ako. Okay. Okay, barilin mo ako sa Sakit sa mukha. Ikaw, saan mo ba ako gustong barilin? Sige, okay. Sige, go, go. Sinasabi ko na ba? Okay lang, guys. Hindi, okay lang yan. Kasi, Masaya lang, masaya. okay na. Hindi, tulungan na kita. Ang lambot pala ng face Napaka-gentle mo. mo naman. Ito na yung last video ko, kabisyo. Last day ko na din. Sorry sa lahat ng mga nabiktima ko.
So alam nyo na, kapag di na ako lumabas sa susunod na video, kayo na bahala. Subscribe na kayo dito, like, follow para sa mas marami pang video. At sa inyo, Mistiko Leala. Bye-bye. Ikaw may makeup ka, pwede ba kitang barilin sa mukha? Oh, sige. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saan sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Morning call! Morning Teats! Sa Feel Good Morning! Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Nicole Ayala and Diego Bandido. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama
Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama. Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Sino nga yung nakikita mo dito na napakalakas ng appeal? Ay, si Uncle. Si Uncle. Unang tingin mo lang sa kanya, my God. Ano? Sige. Ito yung bagong guwapings. Anong nasense mo kay Uncle ang pagkakita mo sa kanya? Ilan ang asawa niya? Ba't ka sumasagot? Pero walang jowa. There a side of you na, halimbawa may nangyari isang bagay. Parang ayaw mo siyang pag-usapan. Ayaw mo siyang banggitin. Hindi dahil sa nakaramdam ka ng hiya. Ang gusto mo lang kasi mangyari is, para bang gusto mo sabihin na the back of your mind na hindi ko ipagpalit yung peace of mind ko sa ganong bagay. Ang galing! Sa lahat ng mga Pilipino, hindi Para ako nang makaahon. paumanhin. Hindi ko po kayo dinadown, guys. Cheer up lang, ha? Cheer up. Hello everyone, Tanya Chinita pa rin po at ito ang Usapang Sagad, Maraming Nalalantad. Ito po ang podcast narrated Tita Max. Sino nga bang hindi interesadong malaman ng advance ang mga magaganap sa hinaharap? Sino ang hindi interesadong malaman kung sino yung the one niya sa future? Sino ang hindi excited malaman kung ano mismo yung mangyayari sa'yo bukas? Parang lahat tayo, fan talaga tayo ng predictions and astrology. Lalo na po si Tita Max na sobrang fan ako. Kaya naman isa pong special na pagkakataon ang makasama ngayong araw na ito ang always trending sa kanyang mga psychic readings and predictions and dream interpretation. Please welcome a psychic reader and dream interpreter, Madam Rudy Baldwin. Hey, Miss Tanya. Hi. Hello, Madam Hello Rudy. po. Hello po. Isang ganda pala ni Miss Tanya. Mas maganda ka po. Pero kanina nga, biglang nag-shift ka kanina, baklaan na tayo. Tapos ngayon, I'm very thankful. Inibitahan niyo ako dito. kami ang thankful sa iyo kasi sa gitna ng iyong kabisihan at napaka-in-demand mo sa iyong work, may mga side hustle ka pang ginagawa, pinagbigyan mo kami dito sa Tita Max. Yes. Thank you. Apakaganda ng aura mo. At kanina, behind the scenes, kung nakita nyo lang po kung paano niya nakuha ng mabilisan in 5 seconds yung mga loob ng mga tao dito, ganun po siya. Kagaan yung aura niya. Ganun kagaan yung aura mo. Basta basta totoo ka sarili mo. Everything is very easy na lang. Ang minimension ko kanina na sabi ko yung mga side side hustle mo, yung boxing, nagulat talaga ako. So yung other side ni Madam Rudy, so may mga hinahandle siyang mga boxing Yes. So ano yun? Maganda. Kung ano kasi yung gusto ng puso natin, gawin natin, di ba? Pero kailan ka nahilig na parang, teka. Mahilig talaga ako. Alam mo nung bata pa ako, paborito kong laro is basketball, baseball, boxing. mga masculine game. Panlalaki talaga. Pero hindi ako lalaki. Pero nanibago bigla lahat. Ang hinin. Pero kanina yung mga impression namin, ako most especially yung impression ko nga. Kaya nga ako nakabahan kasi syempre, ang expectation ko dito more on mind reading, predictions, pero nakita ko agad yung isang side mo, yung 180 mo na apakagaan mo kausap and bastusan lang tayo, kwentuhan about lalaki. Kaya pala talagang pinagtagpo ang ating tadhana. Tama. Correct. Sino nga yung nakikita mo dito na napakalakas ng appeal? Ay, si Uncle. Si Uncle. Unang tingin mo lang sa kanya, my God. Sige. Ito yung bagong guwapings.
Sabi niya, inulit-ulit. Nanonood po kasi sa Uncle Dagal dito sa may live audience po tayo. Talagang yung mata ni Madam Rudy, si Uncle na ilang palipat-lipat na siya ng pwesto pero sabi niya, ang gwapo niya talaga. Anong na-sense mo kay Uncle ang pagkakita mo sa kanya? Ilan ang asawa niya? May isa lang po. Ba't ka sumasagot? Pero walang jowa. Baka magulat tayo, susugurin na tayo dito. Pero sabi mo, ang lakas ng appeal niya. No? Malakas ang appeal niya. Malakas ang appeal niya naman. Di naman sa hindi sa bobola. Kasi lahat naman tayo may karapatan sabihin ko anong gusto natin, di ba? Pag nakita tayo isang lalaki, pag sinabi natin gwapo, it doesn't mean na gusto natin. Yes. Kumbaga, binigay na natin yung totoo natin nakita ng mga mata natin. And coming from Madam Rudy, kasi first time mo ay assume makita si Uncle, di ba? First time. Kasi kilala namin dito talaga yan na malakas talaga yung sex appeal niya. Malakas Plus na. yung humor niya kasi. Kaya mas lapitin talaga siya ng chicks. Tapos ikaw pa yung nagtawag doon hindi confirm pero nag-certify na Kumbaga talagang... ano siya silent siya pero Silent. deadly. Next topic naman! Madam Rudy, ilang taon ka nung na-discover mo na meron kang gifts? Usually, pag ako napuna na ako ng 3 years old. Pero informed talaga. Bago, at nung pinanganak ako, nagsabi na talaga sa parents ko na, yan, o nung binuntis pa ako ng mother ko, sinasabi, yung anak mo, may gift yan pag lumabas talaga. So, 3 years old, syempre hindi pa masyado tuwid yung salita ko noon Kaya ang ginagawa ng father ko, bumili siya ng libro. So, pag hindi ko nasabi, tinuturo ko lang. Ito, ano. Pag tinuturo ko yung lindol, tapos tinuturo ko kung ano, nangyayari. So, pag sinasabi ko naman sa kanya na, may mamamatay dahil dito. So, pag sinasabi kong, sumisinyas ako kasi di ako masyado pa tuwid magsalita noon Tinuturo ko yung kabaong kunwari, tapos tinuturo ko yung ahas. Sabi niya, may mamatay sa kagat ng asino. Tapos nung 5 years old ako, medyo nagsalita na ako. Naunawaan ko siya talaga exactly nasa 6 to 7 years old. But, at the age of 15, doon ko talaga siya, 15 to 17, na completely naunawaan. 15 to 17. So, growing up, yung mga kaklase mo ba, halimbawa, nahuhulaan mo ba na, siya, magkakasakit siya, o siya, babagsak siya sa grades? Yung hula is magkaiba yun sa visionary. Pero syempre sa amin, yung term na ginagamit nila namin. yung term yun. Pero So, anong tamang dapat? Yung visionary. Kasi, pero nabivision mo ba yung mga kaklase mo na, ito, babagsak to, mga ganun? Di ko na sinasabi yung ganun. Basta pag alam ko lang, halimbawa yung teacher ko, pag sinabi ko sa kanya na, Ma'am, kailangan mo na umuwi kasi mamaya takihin na po kayo sa puso. So agad-agad siya pupunta sa doktor. Tapos sinasabihan siya ng doktor, naku, atakihin ka nga talaga. Yung mga ganun. May symptoms siya. Pero pag mga klase ko kasi, pag may exam, usually talaga na kumukopya siya sa akin. Ako naman. So alam mo na yun. So matalino ka rin as a student? Hindi naman hindi ko naman binubuhat ng sarili ko. Alam mo na yung sagot? Di kasi strict yung father ko Strict yung father ko. Ayaw talaga niya ng low grades. So, talagang chinecheck niya everyday. Bawal sa kanya yung yung mababa ang grades. Bawal talaga sa kanya yun. Napaka-stricto siya. Bawal mag-short, bawal mag-sleeveless, bawal daming bawal. Hala, Papa, sorry. Bawal mababa ang grades, number 1. Pag mababa ang grades mo, so kopyahan ka as a student? Ako talaga namin ko pag alam ko yung mga sagot, may kukopya. Inayaan ko lang yung papel ko dyan. Minsan nga magulat na yung teacher, sabay-sabay na yung mga yung sagot. Kaya ginagawa ng teacher, manual. Lahat kami kumukopya sa akin. Yun. Di naman sa kahit na sabihin nila na may gift ako, nag-aral naman ako. Di ko ginagamit yun. Kasi mahirap yun Pero anong unang trabaho mo after studying? Marami. Kasi dati akong OFWs. Okay. Dati akong OFW. Saan ka? Maraming bansa Marami akong bansa napuntahan kasi ako yung breadwinner sa amin, magkapatid. So nakaikot ka na pala. Marami ako napuntahang bansa. Batak ka na talaga sa trabaho. Kumbaga, kasi dito magkano dito kumbawa kapatid ng hari. Nag-alaga ako ng dog, isang dog lang. Yun, so ang kasweldo nun? Malaki rin. Kasi malaki talaga. Kung masipag ka. Correct.
Kasi, para sa akin, anin mo naman yung talino kung wala kang diskarte. Correct. Totoo. Diba? Mm-mm. So, kahit na meron ako, since na marami akong kapatid na pinupush na makatapos, tinulungan mo sila. bukod doon, meron pa akong sideline. Bukod sa sideline, may sideline. Wala kasi ako, hindi kasi ako yung tipong tao na, Okay na to? Ito yung background ng family mo, nahiya ka gawin yan. Hindi kasi pwede eh. Paano ka uusad kung puro kahiya, So, ibig diba? sabihin mayaman siya? Hindi naman. Oo. Hindi naman kasi, halimbawa, kahit na mahirap ka, kahit na mayaman ka, paano mo malaman na in the next level ng buhay mo is okay Safe ka pa ka rin? na. Oo, correct. So, kailangan, pag wala na yung parents mo, kailangan ikaw ang breadwinner, kahit anong trabaho, basta mabuti lang pagkakitaan mo, gawin mo. Kasi, wag mo ikahiya. Kasi yung iba kasi, may nakasabayan ako, sinasabi nila na, anak ako ng ganito, college graduate ako ng ganito, nahiya akong gawin yan. Sisip-isip ko pak mahiya. Diba? Kikita ba ako sa hiya? Diba? So, sa dami ng pinaaral Well, hindi ko. naman nakakahiya ang mag-OFW in the Ay, hindi first talaga. place, Kasi diba? ako, alam mo, ang trabaho ko talaga, alaga lang ng isang dog. Yun lang, isang dog. Pero, doon sa ibang bansa kasi bawal yung magbibisyon-bisyon ka. Kaya ang ginagawa ko, hindi mo na-practice. hinuhuli yun. Hindi siya na-practice. Okay. Hindi kasi pinapractice yan eh. It's inborn gift. So, pag may gustong pumunta sa akin, patago. Laging patago. So, sideline. So, alam na nila na? Alam na nila. Okay, Kasi gets. lang, bawal kasi sa bansa na yun. So, gagawin ko 4 o'clock ng umaga. Nagka-carwash ako. Nagka-carwash ako. Tapos, may natitirang oras, pipick up ako ng mga ganito. So, pag i-combine mo yung pera na yun sa loob ng isang buwan, enough na yun para makapag-aral yung 6 mong kapatid, diba? So, ganun karami. Kailangan kasi, alam mo kasi, kailangan talaga sa tao, kahit may pinag-aralan ka, kahit mayaman ka, kahit kaano ka pa katayog, kung talino lang ang meron ka, pinag-aralan lang ang meron ka, pero wala kang diskarte. Correct. Wala ka. Totoo. Ganun yun. Diba? Para sa akin, ha? Ang daming madiskarte sa gobyerno ngayon eh. Charot. Unay. Kaya tuloy, crooks. Bibili ka ako, yung crooks na chinilas, ano mo yun? Maganda. Ang ano pa naman, naghirap pa na magbili ng crooks ng mga chinilas sa mall ngayon. Alam niyo, sambutin yung joke ko. Alam mo kung bakit? Kasi may tax na rin. Alin? Di ba, bibili ka lang sa mall, may tax. Correct. Tapos grabe naman, ka-unfair no ba? Binili mo na si crooks, kukuha pa siya ng tax. Totoo, di ba? Di ba? Nakakasad. Totoo yan. How sad? How sad our country, you know? Ano yung anong turning point para umuwi ka dito at tama ng pag-OFW? Kasi tapos okay na sila lahat eh. Yun naman talaga ang purpose such a ko. breadwinner. Kasi gusto ko lang kasi na maging okay sila. Ayoko yung tipong, ako lang yung okay. Ito ako eh. Ito talaga ako. Tumulong ako sa hindi ko kilala. Yan baka kadugo ko. So, dumating ako sa point na pinili ko na umuwi na. Pero sabi ko talaga sa sarili ko, sabi ng vision ko, pag umuwi ka, makilala ka talaga. Sisikat ka, ibabash ka. Ganyan, kadami. So na-predict mo yun, na vision, yun? Talagang mga 7 or 8 years old. Talagang sinabi ko yun sa father ko na, nako, mabash pala ako, pero kaso wala ka na. Ganon. Pero malampasan ko naman. Baga nag-decide talaga ako na, it's time to take rest. Kasi, diba, trabaho ka ng trabaho. Kasi kailangan mo mamili. So, kailan yun, yung umuwi ka dito from being 2020. 2020? Ay, makailan lang. So, before pandemic o during pandemic na yan? Before. Before. Bale, nag-post ako ng 2019 about sa pandemic. So, 2020 kasi tapos na eh. Parang gusto ko naman na matikman ko naman yung buhay ng Pilipinas talaga. Kasi nag-enjoy ka ngayon, no? Blooming ka eh. Nag-enjoy lang ako. Nag-enjoy ako sa mga bashers. Nag-enjoy ako sa mga nagkakapera tayo sa bashers. Oo nga. In fairness. True. Hindi tayo magkapera sa mga crooks. Tama. Remember? Kaya bashers. Sa basher tayo tutok. True. Oo, di ba? Diba? Yun yung kanina kasi ang usapan namin nila, nakabahan ako, seryoso kami. Pero diba, ito yung isa kabilang side ni Madam ito yung kabilang Ruby. side. Hindi talaga siya nakakatakot. Ito hindi nakaka-intimidate. O kasi yung iba, expectation nila, ay nakakatakot to kasi yung mga vision niya, negative. Correct. Tsaka baka katulad si Uncle, yung ginawa mo, feeling ko may trauma na yan siya sa'yo.
Hindi naman. Ano lang naman yung mga visions na negative, parang ano lang yan, you remember Noah, di ba vision Oo, nila kita niya? correct. So, saving life lang yun Kumbaga, Yun yung purpose babala. ng vision. Yes. Kasi to save kinakatwiran lives. nila is kung that vision is from God, dapat peace. So, paano ka magkaroon ng peace? Kaya nga nagkaroon ng peace kasi nga pinaalam ng Diyos yung mangyayari para hindi na mangyari. Kasi aminin naman natin, mundo natin, tayo lang naman din ang may problema Tao din naman, di ba? So, ikaw nga, pinatira tayo dyan, tapos inabuso natin, kaya ito yung kinatnan natin. So, di ba? Pero hindi ko naman sinasabing lahat ng tao. Navivision mo ba yung mga susunod mong problema? Pagdating sa sarili ko kasi is, Oo, paano yun? sa ibang tao, nakikita ko lahat. Okay. Pero pagdating sa akin, 50-50. Why? Tingin mo? Sa pagkaunawa ko is learning a lesson. Kailangan matuto. Parang sinabi ni Lord, kailangan mong matuto. Kasi ako pag napakitaan na ako ng mabuti, naniwala na akong mabuti. Kumbaga, hindi mo alam na yung taong pinapapasok mo sa buhay mo, yung pala yung sisira sa'yo. So parang gusto niya matuto ako. So hindi ako nung una, nagtatanong ako, bakit yung ibang tao nakita ko lahat ng mangyari sa akin, hindi. So doon ko na-realize na parang tinuturuan niya ako ng leksyon. Na hindi lahat na nasa harapan mo ay okay. Kailangan mong mamili. Mamili ka ng dapat mong pasukin, dapat tahakin. So, kumbaga, ito yung disadvantage ng gift mo. Yes. Yung sa'yo, hindi mo nakikita. Hindi ko nakikita fully. 50-50. 50% lang. Like, may mga instance ba na nahulaan mo yung nangyari na yun sa buhay mo? May naalala ka, Meron nangyari ba, to? very young age, mga 8 years old, sabi ko sa father ko na, ayun, mabash ako, sisikat ako, pero wala na kayo, mabash ako. Pero nalampasan ko naman lahat. Yun ang sabi ko. Pero wala na po kayo. Pero, totoo naman. Totoong nangyari. Oo. Tapos magka-tsunami, wala na rin po kayo. Yun. Alam, may Diba? tsunami. May tsunami, mangyari talaga sa Visayas. Mangyari talaga yun. Yes. Part ng Visayas. Wow. Ano yung isang prediction or vision mo na tumatak hindi lang sa'yo kundi sa lahat na nagkatotoo kasi? Yung pag itong vision na to ang nabasa, narinig namin sa'yo to galing. Kaya Taal. Madam, Taal. Taal. Yung Taal talaga. 2020 to, diba? 2020, I guess 2020. Sinabi kong sa Batangas, magkaroon ng eruption. Yun. Tapos, tumatak din yung yung kay Kobe Bryant. Oo, naalala ko. Correct. Hindi ko naman yun Basta kung ano lang nakikita ng vision ko, pinupost ko talaga. Pero hindi mo siya na-predict as Kobe Bryant, di ba? Pinost ko talaga yung picture niya. Picture niya talaga. Pati ng anak niya. Ngayon, daming nagagalit. Siyempre. Minura ako. Kaya, sabi ko, Totoo. okay, fine. Burahin ko na lang. So, binura ko. Pero marami nakapag-screenshot. Pero mga ilang months bago nangyari yung kay Kobe? Month lang. Wala pa atang month naalala ko yung nag-trending. Kasi usually, pag may vision ako, tapos pag hindi ko siya na-post, lagi akong puyat, di ako pinapatulog talaga. Kailangan talaga ma-post mo, masabi mo. Like the big one. So ganun, talagang yung gift mo, inuusig ka na i-post mo to. Ito I-post yung gawin mo to, babala. To warn the To warn. people. Kaso lang kasi yung iba, hindi naman natin ma-place lahat ng tao. Kasi, alam mo, kung lahat ng tao, malawak lang sana yung pag-unawa nila doon sa post. Kasi babala nga Kaya kasi sinasabi ko sa kanila, hindi ko hiningi sa inyo na gustuhin nyo ako. Hindi ko rin hiningi sa inyo na i-idol nyo ako. Hindi ko hiningi sa inyo na paniwalaan nyo ako. Pero at least man lang, mag-ingat kayo. Paghandaan ninyo. Diba? Like nangyari banggitin ko lang sa Cebu. Sabi ko na magkalindol na malakas yan. Usually, dami kong bashers dun. Talagang grabe, may nag-live pa dun na minura ko. Hindi nangyari sa Cebu yung mga ganyan. Malabo mangyari yung mga Siguro ganyan. marami ka ng death threat, no? Hindi ko na lang pinapansin. Oo, no? Kasi sa social media, no? Chinachat ka. Chat nila ko, makita kita, papatayin kita. Sabi ko, okay, see you. Sanay ka. Sabi ko, see you, where? Sabi ko, saan mo gusto? Saan tayo kita-kits? Pag nag-chat sa akin, papatayin kita pag nakita kita. Sabi ko, wag ka na maghirap. Ako na magpakita sa kayo. Give me location. Sabi ko na, nag-align talaga ang mga stars natin para tayong beach. Kasi sabi ko, bakit ako matatakot? Bakit ako di ba? Correct. Kasi sabi ko, Lord, ikaw may gusto na maging ganito ako, so kailangan ko ng gabay mo talaga. Totoo naman talagang may di ba? Oo. So kapag may detreat ako, di ko lang
Tatanong ko siya kung saan yung location. Gusto mo ba, bago mo ako patayin, mag-McDo muna tayo. Wow. Jollibee. Oo, correct. Sabi Trick niya, mo na kita. Sabi niya, isa kang baliw. Hindi inaalok ko nga ng maganda ayaw mo pa. So, ganun mo na lang pinapatuloy yung mga bashers mo. Minsan naman, pag sinasabi nila, pag magdodonate ka, kunwari ka pa, akala mo mabait. Parang hirap magbait-baitan kung di ka naman talaga mabait. Di ba? Kasi pag tumulong ka, tapos labag naman sa loob mo, chos, mabigat sa bulsa yun. Inalabas mo 1,000, bigat na bigat ka, dami mo nasasabi na isip mo. Pero kung pag gusto mo, willing ka maglabas kahit magkano. Kapag sinasabi na sa akin, kunwari ka pa, kala mo, anghel ka, bait-baitan ka, sabi ko, ate, relax ka lang, baka makumatos ka niyan. Ganun lang. Winner sumagot. Di ba patola pero maiinis lalo yung basher. Di ko minsan ate yung utak mo nagkalat yung bahagi. Pakidampot. Char. Sabi ganun, God please. God please. God please. Madam, tumira ng Tris, God bless. Madam, kanina pagkakita, di ba, impression din sa'yo yun na natatakot sa'yo kasi feeling nila mababasa mo sila. Okay, as we speak, kanina, nung pagpasok ko, anong nabasa mo sa akin? Interesado lang ako. Although, ang tagal ko during the pandemic, naghahanap ako ng online kasi ang dami na ngayon online pwedeng nagpapam reading ka ba? Hindi ako nag-ano dyan. Iba yung way ko. Iba. Okay, sige. Pero magbigay ako sa'yo ng ano. Sige. Sige. Ano kung ano ka lista niya, right? Okay. Ito na lang, yung ugali na lang. Sige. Ugali There a side of you na para bang tipong takot ka sa one side. Ito halimbawa lang. Halimbawa may nangyari isang bagay. Parang ayaw mo siyang pag-usapan. Ayaw mo siyang banggitin. Hindi dahil sa nakaramdam ka ng hiya. Hindi dahil sa ayaw mo masira yung reputation mo. Ang gusto mo lang kasi mangyari is, para bang gusto mo sabihin na the back of your mind na hindi ko ipagpalit yung peace of mind ko sa ganong bagay. Ang galing! Yung para bang tipong gusto mong sabihin na hindi ko sang-ayunan yung pagkakamali mo. Kumbaga, hindi ako papasok sa isang bagay na alam ko in the future, ikakasira ng pangalan ko tsaka hindi kayong tipong taong naniniwala sa isang pangako. Kumbaga, andoon ka, sakyan mo yung pangako, but deeper inside, I'm Tanya and I'm not assuming person. Shit! I'm Tanya Chinita and I'm not an asumera. Then, hindi ako assuming na tao, pero sasabayan ko yung gusto mo. Sasabayan ko yung gusto mo, pero pag pinaramdam mo sa akin, in the one side of my face na hindi mo ako priority or binaliwala mo ako, totally black ka sa akin. Kumbaga hindi ako lilingon sa'yo. Natatawa siya, alam mo bakit? Tama ayoko, parang ayaw mo mas nakalaan ka pa nga mag-invest ng isang negosyo na alam mong medyo malulugi ka, pero hindi ka maglalaan ng invest sa isang tao pag hindi ka priority. Diba? Okay lang na malugi ako doon. Pera lang yan. Pero pag sinaktan mo yung damdamin ko, parang sinasabi mo sa sarili mo, you're wasting time of me. Kumbaga, parang sinabi mo sa sarili mo, hindi ko pinanghinayangan na mawala yung milyon na na-scam sa akin ng isang tao. Pagsikapan ko may balik yun. Pero pag saktan mo yung damdamin ko, kahit luhod ka sa harapan ko, titingnan lang kita, ngingitian lang kita, pero di mo na makukuha yung trust ko. Depende sa pero tama. Madali ako mag-cut off ng tao. Mahilig ka mag-cut off. Although meron talaga akong ganun. Since nangyari sa akin before yung nag-trust ako, basta pag nagkamali na sa akin isang beses, di na ako nabibigyan ng second chance. Kasi I always believe na gagawin niya ulit. Pero ikaw kasi magkaiba yung sitwasyon sa'yo sa ibang tao, sa kaibigan. Pero much more ka talaga nagka-cut off doon sa pagdating na sa emotional feelings. Intimacy. Yes, doon ka talaga yung parabang hindi ko lagyan ng stress yung beauty ko. Ayoko magkaroon ng wrinkles at eye bag dahil sa'yo. True. Kung ayaw mo sa akin, edi wag mo. Parang ganon.
Correct. Alam mo, Madam Rudy, tama yung sinabi mo. Kaya nga napatingin ako kay Uncle, kaya siya tumatawa kasi correct. Pero before that, isa akong, nung hindi pa ako marunong, hindi pa ako masyado nasasaktan, marupok din ako. Pero itong mga sinabi mo, ito yan, ayan na ako. Pero Dali ko mag-cut yung off. before, alam mo kaya ka bakit naging ganyan? Kasi yung nangyari sa'yo before, you always believe na, parang ikaw ako yun, naniniwala ka na, same pattern lang talaga pa rin yun. Parang tipong, ayoko on my age, parang sabi, ako si Tanya, on my age, ayoko mag-invest ng pagmamahal sa'yo kung alam ko sa dulo di kita makikita. Yung tipong ganun. Correct. Tama. Char, Emmy. Thank you. Pero may sumulat sa atin, Madam Rudy, lalo na sa'yo. Gusto nyo magpatulong. Hello, Tita Max and Madam Rudy. Mula bata pa po ako, yung meron akong lagnat, lumilipad po ako sa panaginip ko. Madamo ang paligid, kulay green, maraming bundok, apakalamig po ng hangin. Pero yung paa ko, kahit lumilipad ako na mataas, ay sumasahid sa lupa. Parang abot ko yung ulap, tas pagtingin ko po sa baba, pamilya ko ang nasa baba, tas nanonood lang sila, wala silang emosyon. Tapos malulungkot po ako at pag nakita ko sila, bigla akong magigising na pawis at malungkot na rin yung emotion ko at nagpapalpitate. Sa ngayon, hindi ko na po siya napapanaginipan. Naaalala ko na lang siya kasi paulit-ulit tuwing may sakit ako. Ano po kayang ibig sabihin nun? Love, Luna. Napakasimple lang yun eh. Bawat tao kasi, mayroon tayong tinatawag na may sarili tayong confident. Pero yung confident kasi na yun, may mga level. Sa katulad ng panaginip niya, parang sinasabi sa kanya ng enerhiya niya na andyan yung swerte sa harapan mo. Andyan na yung pera, love life, lahat nasa harapan mo. Ang problema lang kasi sa kanya, lagi siyang nagbabase doon sa pamilya. Wala siyang sariling, alam mo yon, yung halimbawa, katulad ko, katulad mo, kahit andyan yung family natin, kung ano sasabihin ng family, sinusunod niya kasi. Okay. Pero yung swerte kasi, nandiyan na sa paa niya. Kumbaga, pinanganak talaga siyang tao na may swerte. Ang problema lang sa kanya, mabilis siyang maniwala sa sabi-sabi. Based sa panaginip niya, parang hinahatak siya ng enerhiya ng swerte na kailangan, pag gusto mong umasenso, kailangan sarili mong desisyon. Hindi yung nagbabase ka sa kaibigan, nagbabase ka sa pamilya. Kaya pansinin mo yung sa panaginip niya, umaangat na siya pero sumasayad pa rin yung paa niya sa lupa. Okay? Katulad ko, before ako lumabas sa social media, talagang sa panaginip ko, lumipad ako na nobody can control me. Talagang lumipad ako, nilampasan ko yung puno na kulay green. So, I know na kaya ko mag-isa. Siya kasi is mabilis siya maniwala sa sabi-sabi. For example, ako kaibigan, ikaw yung nanaginip. Ay, wag kang ganun, wag kang pumunta. Alam mo kasi ganun. Kaya hindi siya umasenso. Kumbaga, kung anong sitwasyon ng buhay niya ngayon, pinili niya yon. Pero kung alam lang niya sa sarili niya na meron siyang swerte, pinanganak siyang maswerteng tao, kailangan lang talaga niya manindigan tsaka meron siyang confident. Confident ang wala sa kanya. Yun. Maganda yung panaginip niya kasi Maganda yan. Sobrang maganda yan. So para yung mga greens na nakikita niya, yes, it's mga blessings yun. Blessings yun. It's a money, love life, sasakyan, negosyo. Maganda. Super ganda yan. Tsaka yung paglipad per se. Yes, yung paglipad kasi niya. Sino mga lumilipad dito sa dreams? Meron ba dito sa taping natin? Sa ano na? Lumilipad ka rin. Ikaw, Col, na naginip ka, lumilipad ka? Hindi nga. Sumisisid! Sino lumilipad? Si isa. Ako din lumilipad ako. Ikaw, Riri, lumilipad ka ba? Maganda yun. Yung paglipad mo kasi ikaw yun. Definition yun, ikaw yun. Yung energy mo yun. Marating mo ang gusto mong marating. Pero kailangan talaga, confident ka, hindi ka nagbabase sa sabi ng iba. Siya siguro, ang ginawa niya, hindi siya makausad-usad kasi may pumipigil. May nagsusulsol. So, kaya, kung ano yung meron siya, hanggang doon lang ang buhay niya. So, niya. yun yung dahilan ba't malungkot siya? Malungkot siya kasi hindi niya na-achieve yun. Kumbaga, bawat tao may sariling energy. Yung energy niya kasi maganda. Sayang. Hindi niya sinunggaban yun. So, sinasabi mo ba, Madam Rudy, na yung panaginip na yun, message sa kanya ng hinaharap niya na, ito kayo. Kumbaga, parang hindi lang hinaharap. Parang dinidefine ng panaginip niya na maswerte kang tao.
napakaswerte mong tao. Pero hindi kasi kikilos ang swerte kung di ka rin kikilos. Palimbawa, bibili ka ng pampaswerte, uupo ka lang dyan. Do you think something's gonna happen? No. Sila kasi kumakabig lang ng swerte sa buhay natin. Pero yung panaginip kasi niya, nag-define na napakaswerte mong tao. Kailangan mo lang talaga magdesisyon sa sarili mo na hindi kailangan makinig sa iba. Okay lang makinig ka sa payo ng iba, but still, ikaw pa rin yung magdesisyon kasi. Sayang yan. Maganda kasing definition ng panaginip niya, pagyaman yan. Pagyaman. So yung green sign yun na Sign talaga yun. Greener pasture. Oo. Lalo pag ang tao na naginip na lumilipad, ibig sabihin, yung tao na yan, malakas ang confidence sa sarili yan. Wow. Yung tao na yan, hindi mo matitibag pag meron siyang bagay na gustong gawin. Gagawin niya. Sa kanya kasi, sumasayad ang paa niya sa lupa. So, ibig sabihin talaga, nag-ano siya, lagi siyang may doubt or nag-hesitate siya, sabi-sabi ng iba. So, sayang. Pero it doesn't mean na kahit wala na yung panaginip na yon, hindi siya maswerte pa rin siya. Okay. It's not too late. Anong dahilan ba't kaya hindi niya na napapanaginipan? May mga ganun tayong panaginip Kasi hindi na siya bumabalik. She made her own choice na. Okay. Pinili niya na yun eh. Na ito na yung buhay na meron ako. So parang, in-stop mo eh. In-stop mo na kasi, alam mo yung mga tao na naginip ng mga lumilipad, yung mga green color, it's a sign of message ng angel. Na ito yung swerte ka, hindi ka malas na tao, ganun. So sayang talaga, sayang. Pero yung mga taong na naginip talaga na lumilipad, yung mga tao na yan, hindi mo matibag-tibag yan. Oo, yung mga lumilipad. Ano yan sila. Pag meron silang gustong gawin, ma-achieve nila yan. Pagbabaero, anong napapanaginipan? Pagbabaero? Oo. Proceed to you, sir? Payo mo kay Luna. Anong payo mo sa kanya? Personal na payo mo sa kanya? Miss Luna, it's not too late kung ano yung buhay na meron ka ngayon. Doon sa panaginip mo, nakaakibat na talaga sa pagkatao mo, sa enerhiya mo yung swerte. So, kailangan mo lang siyang buhayin. Basta, Luna, walang masama makinig sa sabi-sabi. Pero ikaw pa rin magdesisyon. Hindi porkit na sinabi lang, huwag kang umalis, huwag mong gawin yan kasi baka maloka. Paano mo malaman kung hindi mo ita-try? Ngayon, kung maging failure ka, it's okay. Try again. It doesn't mean na failure ka 1 time, 2 times, i-stop ka na. You see, ikita mo naman ako, sa dami na lang baba sa akin, di ba? Ang dami-dami noon. Akala nila mag-stop ako. So, I don't stop kasi wala naman talaga akong ginawa. So, ito pa rin ako. It's not too late for her. Kasi napakaswerte niyang tao. Maswerte ka, Luna. So, and also, Madam Rudy, naniniwala ako na hindi lang naman ikaw eh. Lahat, halos tayo may mga tao na laging hihilahin tayo kapag paakyat na tayo. No? Meron talaga, di nawawala hindi pwedeng yan. walang evil eye sa buhay natin. Hindi talaga, diba? Lalo na kung matindi yung tayog mo, matindi yung mga narating mo. Kaya di rin maganda talaga na advice sa social media na lagi sila nagpo-post ng mga achievement nila. So, naniniwala ka sa evil eye din talaga. talaga. Tapos pag ang mga tao kasi na nanghihila pababa, inggit kasi yan eh. Yung inggit kasi walang pinipiling edad yan. Matanda ka, ni bata ka, basta nainggit sa'yo. Talagang sisirain nila yung buhay mo. Yep. So nasa'yo na lang yun kung gaano ka katatag. Kailangan matatag ka lang talaga. Kasi basta alam mo sa sarili mo na wala kang ginagawa at hindi totoo, so what? Ganun ako eh. Nung umpisa, nung inano ako, nisip ko wala akong ginawa. Why so afraid for? Bakit ako takot sa inyo? Diba? Nandito pa rin ako. Okay, diba? Pag may nababa sa akin, sinasabi ko lang, okay, I love you. Proceed. Tuloy nyo lang. Tsaka inspirasyon mo siya para sa trabaho mo. Yes. Kailangan, ilan ang lumalapit sa'yo para magpa-vision sa isang araw? Average? Average talaga. Di pari-pariho eh. Pero marami? Marami. Kasi pag lumalapit sila, pag ang vision ko sa kanila ay negative, kailangan I have to give them a solution. Hindi pwede yung mag-vision ka na kung negative lang, tapos yung tao aalis na parang lutang. Mabigat. Mabigat. So no, kailangan talaga pagpasok sa akin, pag kinausap ako, siguro ko na pag lumabas sila nakangiti sila. Like, oh my God, may solution pala. Diba? Kaya pala si Jello no lagi nakangiti pag tatapos niyo mag-usap. Matatakot ka pag mag-isa na lang yung umingiti. Sabi niya kanina, isplok natin si Jello, marupok. Pero mabait naman. Mabait siya. Masipag pa. Nape-predict mo kung sino mismo yung like, the one ng isang tao. Yung halimbawa, lalaki para sa akin, o kaya sa kaibigan mo, nakikita ko, oy, wag yan jowa na yan, toxic yan sa'yo. Nakikita mo yung mga ganun. Meron, ang ganun. Meron, pag may lumapit. Sinasabi mo?
sinasabi ko sa diretso. Kasi mahirap naman yung may client na pupunta siya. Ang gusto niya mangyari is, ito yung gusto niya makatuluyan. Sasabihin niya gano'n. Sabi niya, gusto ko kasi madam na sabi mo sa akin ito makatuluyan. Sabi ko, hala, kung gusto mo ikaw na lang mag-release sarili mo. Oo Sabi ko, nga. paano mo gagawin sa iyo yun? Sabi ko, ma'am, hindi kasi yan talaga makatuluyan mo. Kundi yung kapatid niyan. Yung kapatid naman nila nakatuluyan. So hindi pwede pag hindi naman ako Diyos, tao lang din ako. Pero once na nagtatanong sa isang tao, sinasagot ko talaga na hindi yan na makatuluyan mo. Meron naman iba, sinasabihan ko, welcome sa federasyon ko tatanda tayong pareho, walang jowa. So ano ka, blessed single? Ganun na nga. Okay lang naman. Correct. Okay lang alam mo, okay lang yung maging single. Pero kung ilan naging ex mo? Ako? Dami. Hindi naman. Ang ganda eh. Hindi naman. Hindi lang umabot sa konti lang, wag na. May tanong ako, may lumapit sa'yo, nagtanong kung anong number mananalo sa loto? Meron naman, may client kasi talaga na mayroon silang numbers. Okay. Lalapit sila, may numbers na sila. Meron na ako natatawag isang beses, sabi ko, madam, ito ba yung number ko? Yes, number mo talaga yan, sa'yo yan. Sabi niya, my God, lagi kami nag-aaway ng ng misis ko. Kaya piling ko siyang malas. Sabi ko, sir, bago ka tumaya, amuyin mo lang. Tapos nagchat siya, madam, tumama nga ako. Oo, so kailangan amuyin. Hindi naman. Joke-joke lang. Joke-joke ko lang yun. Pero marami namang tumama. Marami tumama? Anong nilapit nila yung number nila sa'yo? Kumbaga, halimbawa, binigyan ka ba? Hindi. Pag nagpapareading, pag nakita ko may numbers, binibigay ko yung numbers sa kanila. Oh my God! So pag lumapit, may numbers ka sa Pero mostly aura. talaga sa kanila, pag nanalo na, ayun, nagbabago, di nakaalala. So di mo naman pwedeng pilitin niya, uy, ako nagbigay, hindi naman. So bilang lang sa delivery so, talaga yung mga nananalo bumabalik. din talaga. Marami. Ano pa ba? Pwedeng hilingin? Like, yung trabaho. Swerte po ba ako sa trabaho na to? May mga ganon? Kasi Tanya, yung work kasi, lahat kasi ng energy mo, nagsasabi, it depends on you eh. Nakadepende talaga sa'yo. Kahit pa sabihin natin na magaan tong work na to sa'yo, okay tong work na to sa'yo. Pero pag ikaw kasi ang nakaramdam ng hibi, ikaw yung nawawala. Hindi ibig sabihin na hindi ikaw yung sinusukuan ng trabaho, kundi ikaw yung sumusuko sa trabaho. Yun po kasi yun eh. Hindi ka kasi mala sa work eh. So, sinasabi mo na itong mga vision and psychic readings mo and dream interpretation, may basis din from science and practicality. Hindi ko masabi yun. Kasi itong gift ko, hindi ko pinag-aralan. Oo. Kusa kasi ito inborn depende gift. rin sa buhay. Binabase mo rin sa buhay niya. Hindi ko talaga nakikita ko. Kung ano nakita ko talaga yung sabihin ko. Kasi isa nagtatanong sila sa akin, may pumunta sa akin na psychic. So, hindi ko na lang bagitin yung pangalan niya. Nagulat ako sa kanya kasi psychic din siya eh. So, meron siyang... tapos lumapit sa'yo, no? Lumapit sa akin. So, na-weird ako. Oo. Meron siyang bodyguard or anything. Sabi ko, why you cry? Sabi niya, kasi ganito yung problema ko, Tapos tinanong niya ako, paano mo ba ginagawa yung sayo? Sabi ko, I cannot tell you how eh. Kasi sa mga katulad niyo, pinag-aralan niyo yan. Siyempre, mako-cover niyo sa science yan. Kasi napag-aralan niyo yan eh. Itong akin kasi hindi. Kung ano lang nakikita ko sa vision ko, yun ang sinasabi ko. So, hindi ko talaga ma-explain sa inyo. Kasi hindi ko pinag-aralan. So, sabi ko sa kanya, pero matulungan kita kung paano mo masolusyonan yung problema mo. So, reading na tayo. Tapos tinanong niya ako, madam, gusto ko kasi maging katulad sa'yo. Sabi ko, di talaga. Hindi ko may turo sa'yo kasi hindi ko talaga pinag-aralan to. It's inborn gift. Iba yung pinag-aralan. Kasi yung pinag-aralan, kaya mo siya explain sa, i-compare sa science. Correct. I-compare sa ganito. Kasi napag-aralan yun eh. So, ikaw talaga raw and organic. Ito yung nakikita ko sa'yo. Ito talaga na. Pagpasok ng pinto, alam mo na. Wow. So, yun naman, hindi ako Diyos hindi ako Diyos. Tao lang din ako. Never din ako nagsabi na propeta ako. Kung ano nakikita ko, sinasabi ko talaga. Yun. Dahil dyan, meron akong top 5 questions para sa'yo. Okay, go. Bukod dun. Okay. Top 5. Question number 1. Kailan ang the big one? Usually, ang the big one talaga, nakita ko siya noong 2019. So, kung mapapansin mo dun sa post ko, mali-mali eh.
Kasi nagmamadali nga ako eh. Kasi ikaw ba naman makakita ng So The Big habang One? nagtatype ka, nakikita mo siya? Nakikita ko siya, pero may kaba ako. Kasi Mm-mm. nakita ko yung sarili ko, nang mabiyak daw yung kalsada, nandun ako sa ilalim. Natusok ng bakal yung hita ko. Kaya hindi ako nakatayo. It takes 3 days bago ako nakita. Kasi yung lalim eh. Yung The Big One. So in-expect ko talaga ang The Big One is mangyari very soon. Pero lagi ko tinatanong, bakit ako kasi Miss Tanya, ayoko pangarapin yan eh. Kasi ang hirap talaga Miss Tanya pag may The Big One. Mamamaho tayo. Kumbaga, nakikita mo siya pero ayaw mong masyadong entertain? Parang gano'n, ayoko mangyari. Yun yung gusto ko, ayokong mangyari. Ayokong alamin. Kasi, una, mamamaho tayo. Diba sinabi ko, mangyari ang The Big One, si Isko ganito. So, pinost ko yun ng 2019. So, si Isko bumaba at pagka-mayor nun, diba? Now, Isko is back. So, yung The Big One, sinabi ko na si Isko ganito, siya yun, umiiyak, ganito, kasi di niya kayanin. Tapos pag nag-Big One tayo, Luzon, Visayas, Mindanao, nagkasunod yung lindol. So, ayok kung maari lang, kung may kapangyarihan lang ako, napigilin lahat yun, kung kaya ko lang maging Darna Superman, kung kaya ko lang hingiin sa Diyos yung isang kamay na ayoko talaga mangyari yan. Kasi ang hirap mag-start sa scratch. Malala pa tayo sa gera. Kung makita mo lang yung itsura ng The Big One, so ayaw mo makita yung itsura. Namamaho tayo. Daming patay kasi. Dami nagang patay. So, ayan na, ang Visayas at Mindanao, ayan na, di ba? So, The Big One is around in the corner. Talaga. Okay. Next question. Kailan may makukulong sa Hello, grabe siya. flood control project? Mahirap magsalita sa party. Ayoko. Pero may makukulong ba? Yun na lang. Pag may twist. Pag may twist. Basta pag nag-twist, meron talaga. May twist. Kasi so ngayon, dapat matupad yung twist na yun. Kailangan mangyari kasi yun. Kailangan napipicture ko na siya eh. Talaga? Nakikita napipicture mo? ko talaga siya eh. Pero near na ba to? Like, kailangan na kasi. Kailangan na talaga niyang kailangan niya ng, basta kailangan niya ng, alam mo, yung kung sino ka man ngayon, kailangan mo na. Yun lang yun. Para umukay tayo. Kasi ako talaga, nung mabisyon ko yung Uniteam, maganda kasi, Tanya. Maganda talaga yung Pilipinas. Pero, hindi ko akalain na maging ganito eh. Yung nag-separate. So, kung Uniteam sana ay buo, okay talaga tayo. But, no. So, bili na kayo ng Crocs. Kung tanong lang namin, magkakaroon ba ng susunod na pandemic? Yes. Kung napanood niyo yung prediction ko 2026, magkaroon tayo ng 3 pandemic. Si Monkeypox babalik. So tapos na yung isa? Si Monkeypox babalik sa. Tapos may isang pandemic na na parang kinakain yung laman natin. Basta yung parang ang bilis natin mamamatay. So kaya be careful kayo sa mga kinakain. Kung pakinggan niyo yung prediction ko, sino ba may gusto ng pandemic? Pero some places ng Pilipinas mag-lockdown talaga. Kailangan eh. Kahit hindi natin gustuhin. May mga lugar na mag-lockdown. Kasi wala eh. Matigas kasi ulo natin eh. Basta mag-ingat tayo sa mga kinakain natin. Kasi yung pandemic na yan, nakukuha sa pagkain. Kinakain yung katawan natin. So yun yung pandemic na mas nakakatakot. Mas nakakatakot po yun. So meron pang dalawa ba? May yung si Monkeypox, saka si COVID. Si COVID lumala eh. Pero itong isa talaga malala to. Kaya... Malapit na ba to? 2026. 2026. Tsaka pa-remind ko sa lahat ng mga vlogger, mas mataas ang rate ng mga namatay na vlogger kaysa mga artista sa taong 2026. Mas maraming vlogger ang matetegi kaysa sa mga artista. Maghihiwalay is very common. Very common na. Ayoko na siyang isali pa doon sa prediction ko kasi totoong may nanghihiwalay kasi. May nanghihiwalay talaga kasi tayo ay tao lamang at maraming marupok. Totoo. How dear. Aray ko. Okay.
Kung meron kang kapangyarihan na magbalik ng isang tao sa earth, sino yun? Siyempre, yung magulang ko. Silang gusto kong bumalik. Mababait yung magulang ko, syempre. Alam mo yung mother ko, pag nagluto yun, magluto siya ng pagkain. Buong barangay, binibigyan. Talagang hindi sila madamot na mahilig mapagbigay yung magulang ko. Kahit napaka-stricto nila. Marami silang pinagbawal sa amin, pero good naman. Syempre, magulang ko. Parents mo? Yeah, parents ko talaga. I love them eh. Okay, last question. Last tough question. Sino ang mas bagay sa akin? Pinoy o Afam? Yung totoo? Apam. Somewhere in British. British. Britannia. Apam talaga. Kasi sa Pilipino, ito i-explain ko sa'yo. Sa Pilipino kasi, huwag kayo magalit guys ha. Okay lang yan, sanay na yun. Huwag niyo ako kanohin, mga Pilipino. Hindi ko sinasabi. Aminado tayo, mapangit, magwapo. Nako, Diyos ko dahil. Parehong babaero, Parehong no? babaero. Ang taas ng standard, Oo. no? Magkajuwa ka naman tayo ng Pilipino, mamahalin ka naman. Pero very compatible ka kasi talaga sa Apam. Talagang, anong year na ba ngayon? Kailan kaya? Bago mag-end ng 2026, ma-meet mo tong guy na to. Ano naman siya? Maganda naman. Di naman Dax siya. ba siya? Hindi naman malaki ang tiyan niya. Pogi siya, be. Pogi. Pogi talaga siya. Pag nakita ko, sabi ko sa niya, oh, this is shit, sarap. hot. Ganon. Alam mo yung sino ba yung artista? Si Bangs ba yun? Hindi ko alam eh. Yung isang artista na, Bangs Garcia? Ganun na ganun hawig yung ano niya. Ang Maging ano mo. sarap. Hoy. Sarap agad. Talaga? O apam mga ano talaga sa'yo. So, whether you believe me or not, apam talaga. Okay. Kung magkaroon ka man ng jowa na Pilipino, may mga bagay din kasi na mista niya na ikaw ayaw mo yung, halimbawa may ginagawa ka, ayaw mo nang pinipigilan ka. Yung parang, bakit mo ako kinokontrol sa part na to? Nag-agree, tama kasi. Sabi parang, bakit mo ako kinokontrol sa part na to? Ito ang nagpapasaya sa akin. Parang hindi siya masaya. Yung parang pag lumilitaw yung pagka-selfish ng partner mong Pilipino, doon ka na medyo nababawasan yung ano mo. Yung feelings mo parang, dahan-dahan na nabubura. Hindi katulad ng Apam na sumang-ayon sa lahat ng gusto mo. So, sa Apam ka talaga. Around, you'll see. You will meet up about, nako, sorry may nasagasaan ba? Wala po. Okay. Malinis. So, around before end of 2026, mag-meet up kayo nitong guy na to sa isang one of a party sa one of your friend. Pero Apam po to Apam. Pero gwapo siya in fairness. Gwapo talaga siya. Yung kagwapuhan niya, kaya mo ipagsabay yung isa. Isahin mo lang to. Isahin mo. Kasali pa rin yun. Oh, come on. Jello lang. Hindi pwede isa-isahin wala. Kailangan pagsamahin mo. Yun na yung kagwapuhan niya. Tsaka maskulado naman siya. Tsaka mamahalin ka talaga nung hanggang pagtanda mo. Kasi soulmate mo talaga is a foreigner. Teka lang. Gwapo siya. As in gwapo siya. Ganito, Dax. Oh my God. Gusto ko yung oh my God. Oh my God, yung baon na yan. Dahil dyan, Madam Rudy, salamat Oh my sa God, prediction. thank you. Pinaka-favorite ko yung huli. Meron akong starter fact sa'yo. Oh, thank you so ipakita much. mo lang. Pakita mo lang sa camera. Sige. Okay, ano to? Uminom ka ba niyan? Oh naman, Pineapple syempre. juice. Tong Dolomite. Maganda to sa heart. Sa heart, Lalo na pag tsaka- nag-gym ka. So maganda siya nakapag-burn ng fats. Oh, di ba? Nakakabango daw kasi yan. Oo. Nakakabango ng... Hayo Tsaka next, wipes. Wipes to. Ito kailangan talaga natin to eh. Especially pag masyadong madumi na. Meron pa ba? Dalawa siya. Dalawa. Yan. So, dalawa Thank ganito. you. So, inom din kayo ng Del Monte. Thank you, Madam Rudy. Okay. Sobrang nag-enjoy ako. Kulang yung oras. Marami pa kaming gustong Sayang. itanong. Saan ka namin pwedeng makausap? Baka may i-consult kami Siya. sa'yo. Dami na kaya sa kanya. Oo. Pero promote natin yung mga social media or... Okay, so
I-follow nyo lang po yung YouTube ko, channel, saka yung aking... Uy, nanood ako. Yung mga horoscope mo. Yes, tapos sa... Anong sa nakikita page- mo pala sa isang Capricorn? Kasi Capricorn ako eh. By month of... December. Sige, ano lang, Capricorn sa taon ng 2026 ha, Capricorn. Ang iwasan mo lang, Capricorn, is magdesisyon ka ng pabigla-bigla. Tsaka, iwasan mo rin yung nakaka-sure ka na. May para bang tipong ganito Capricorn, na sure bullet na to. Walang butas to. So, be careful. Huwag ganun. Kasi yung ganun na reaction mo, magugulat ka. Mayroon palang 10 butas na nakahanda na sa'yo. Shit. So, kailangan ready ka. Kumbaga, kung magka-apam ka man, huwag mo ipakilala sa mga friends. Ay, joke. Huwag mo ipakilala sa mga Huwag muna. Parang, ano muna, pag nagkaroon ka ng karelasyon, payo ko lang sa'yo, Capricorn, i-try mo siyang, Tanya, i-keep muna. Don't post it muna. Okay. Kumbaga, ipopost mo lang talaga pag nag-propose na siya. I-keep mo muna secret. Oo. Kasi, ayoko magsabi kung sinong sa friend mo. Lahat naman ng friend natin is, masabi natin, okay, pero minsan kasi may friend kang girl na pag na-insecure siya, di mo na makikita sa mukha niya. Kasi smiling face siya, tao. So, ayaw niya ingatan mo. nangyayari sa akin yun. Ayaw niya yung happiness. Even doon na mayroon naman siyang love life, pero ayaw niya. Yung tipong, pwede kang siraan ng patago. So, kung papasok na yung love life mo, try mo muna i-keep. Don't post it in social media. Pwede ka mag-post yung 2 kamay nyo nakaganon. Gusto mo yung specific siya. Ganun lang. Mga low, ano tawag doon? Soft launch. Yan, ganun mo soft lang. launch. Ganun lang. Oo. Tapos pa nag-propose na siya, yun, doon ka na mag-post. Kailangan yung pag-propose niya, mukha talaga. 3 weeks or 1 month kasal agad. Oo. Pwede mo na i-post yung pagkasal na kayo. Pero lahat ng achievement mo dapat hindi nakapost. Ako, hindi ako mahilig magpo-post eh. Wow. Mga-post ko sa social media for mga kalokohan lang eh. Pero yung achievement sa'yo lang. Keep it myself. O kaya sa mga closest mo, no? Kahit mga close, hindi lang masyado nalalaman eh. Kasi Talaga? mano ako eh. Siyempre, Ang ganda natututo na niyan. ako. Ang gandang payo niyan. Natuto ako sa mga nangyari. Like, binabash ka. Nagpapapasok kasi ako ng mga taong akala ko trusted. Ang ganda niyan. So, you wanted to be succeed. I think, di na kailangan ipopost. Kasi kung si Angelo naman, nakano naman sa ko, puro nang kalokohan mga pinupopost ko. Minamaydi ko dun. Mukha lang ayoko mag-post ng sa, ganun ka rin. Kasi di mo alam noted yung mga po. evil eye. Noted. Actually, natutunan ko yan, pero syempre, minsan gusto mo i-share talaga sa social media, pero diba? I'm talking about love life. Love life. Try to keep it Yan, muna. okay. Kasi, noted. Para, well noted. Pagkakilala na kayo ng 2026, yun na yun eh, friendship nyo eh. 2027, papasok na yung proposal eh. So, try to be silent muna. Kabaga, Ilan ba to? Ilan kaya yung magiging jowa ko? Magat ka na. Bakit? Kaya ko pa kasi dalawa eh. Hindi na. Si Apam, jumbo na yun. Oh my God, girl. Girl, baka ma-hemorrhage ka. Kumalma ka. Hindi kita matulungan to. Ayaw. Baka pag umiyak ka, sabihin ko sa'yo, ginusto mo. Oo. Kaya Apam, di ba God? Kaya Apam siguro, pag magka-jowa ka man, papasok ng... Pag may papasok na Pilipino, after this interview, baka man, siguro may papasok na Pilipino pang maligaw sa'yo dyan eh. You have to think twice muna. Matatandaan mo, yung palatandaan ng soulmate mo, lagi siya nag-agree everything you want. Mano lang to si Apam. Masyado siyang conservative sa pagkain. Lagi niya sinasabi sa'yo na, huwag ka kumain yan kasi pampatay ng collagen yan. Mano siya, mapapansin mo sa kanya, kahit matanda siya sa'yo ng 5 taon, parang magkaedad lang kayo. Kasi masyado siyang curiosity sa sa kinakain. Sa pagkain lang naman. Pero sa ibang bagay, hindi. Sa sex, magaling ba siya? Ay siya, yeah. I mean, yeah. Oo, kahit anong gusto mo, bibigyan niya sa'yo. Si Apam talaga is a soulmate. You're a soulmate talaga. So, pag hindi mangyari yun, pwede mo akong balikan.
But it will happen. Wow, naka-free naman ako ng Oo. vision. Thank you. Mag-apam ka na lang. Sa lahat ng mga Pilipino, humingi Para ako ng makaahon. paumanhin. Hindi ko po kayo dinadown, guys. Cheer up lang, ha? Cheer up. Thank you, Madam Rudy. Okay, thank you. Sobrang salamat. Okay, Nakalibre thank you. ako. Kami Okay actually lang. ng show. Thank Oh, you. thank you. Sana ma-invite ka pa namin sa mga Oo susunod. naman, next time. At sana wag ka Next time. magsawa. Oo naman, di lang ako magsawa. Baka kayo na lang magsawa eh. Makakulitan ko. Thank you. Okay, thank you. I-share namin to paulit-ulit kasi napaka-insightful at ang dami namin natutunan sa'yo. Walang problema. Nakita rin namin yung light side mo na hindi pala nakaka-intimidate, hindi nakakatakot ang isang Madam Rudy. Hindi. Totoo lang yung i-share niya sa'yo. Oo, kasi pag ano lang talaga ako, totoo lang. Mga totoo lang sinasabi ko. So, Miss Tanya is not bad. Your future is nice. It's okay. Thank you. Oh. Sa ngayon, medyo konti lang. Medyo 2026 makaramdam ko lang ng konting struggle. Konting problem sa family. Pero, it will be okay. Pag nagka-apam ka na, maging okay ka na. Kumbaga, money is very easy. Baka, sa time ng pag-aapam mo, baka doon na po kayo mag-resign dito. Yes. Oh, kasi mayaman yung apam kasi. Mayaman talaga. Tsaka ano talaga siya, ma-territory. Unless na lang kung ipaliwanag mo sa kanya ng mabuti yung job mo. Kasi magkakilala kayo dito sa Pilipinas eh. One of your party. Gwapo siya. Masasabi ko sa'yo ha, kasi nungalingan pag tinanggihan mo yun. Napipicture ko siya, gwapo niya. Gwapo niya. Diba? All Filipinos, I'm sorry. Thank you so much Thank po. you. Palakpakan natin, Madam Thank you, Rudy Mama. Baldwin. Thank you so much sa pagpunta sa Tita Max. At syempre, Oo. pakishare naman to sa mga friends mo. At thank you sa panonood. Shout out sa inyo Yes. lahat. Salamat sa pagmamahal ninyo. Again, ito po si Tanya Chinita at ito ang Usapang Sagad. Maraming nalalantad. Ito po ang podcast na rated Tita Max. Kala ko sabi po ay baon. Ibaon. Thank you, Madam. Thank you. Okay. Enjoy. Grabe. Happy. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saan sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya.